Hello everyone, good evening. Testing. Hello, good evening. Start in a moment. Hello, good evening everyone, and let's start our live stream and how to open a Binance account step by step. So, wala yung ano ko. Let's turn off. Hello, good evening everyone. So, let's start. And how to trade the futures market and how to open a Binance account. So, of course, meron akong link na nilagay sa ilalim sa description box below. Talagay dyan, i-click nyo lang yan yung sa Binance and how to open an account. Then, after that, i-verify nyo yung inyong account. And then, pagkatapos yung ma-verify yung account nyo kasi hinihingihan kayo ng mga valid IDs, kung sakali hindi siya matanggap kaagad, mag-submit lang kayo ulit hanggang matanggap. Kasi minsan yung iba tatlong beses, dalawang beses. So, ano yung mga ways sa pag-fund ng Binance? Tulad dito, ano ka lang, dito ako sa wallet. Ganyan. Mag-fund ka ng account, wallet. So, ito yung mga ano. Ganyan.
Ito si ano, credit or debit card ang pinaka-best kasi pag si P2P, kita nyo si P2P, kung wala kayong choice, pwede si P2P. Automatic nyo i-buy kung ano yung gusto nyong bilhin na crypto. Kasakali, gusto nyo mag-trade ng future, so huwag kayong bumili ng crypto like BTC or ETH para i-transfer nyo dito. Pwede naman yun, pero matagal lang gagawin. Matagal siyang darating. Katulad ng pag nag-transfer ka ng sa XRP nga, matagal-tagal din. Abot ng mga 5 minutes. Pero kung sa coins.ph, sa coins.ph kasi, XRP, mabilis lang siya, di ba? Parang ano nga lang yun eh. Parang real-time yung transfer mo from your XRP wallet. For example, coins.ph to coins.ph, mabilis lang siya. Pero pag dito sa, ano, sa Binance, abot siya ng 5 minutes. Mas lalo na sa Bitcoin at Ethereum, mas lalong matagal. Siguro mga ilang oras pa yon kung yun ang gagawin nyo. So, kung P2P kayo, pag bumili kayo ng, ano, ng hello sir, JC Dilio, basta dyan. Pag bumili kayo ng P2P sa, ano, sa dito, ang pag, tapos gusto nyo mag-trade ng futures, diretso na kayo sa USDT kasi ang USDT is the best na, ano, etong cryptocurrency kasi pegged to sa dollar. So, hindi siya masyadong fluctuate, nagpa-fluctuate. Pero, hindi ko siya, ano eh, hindi ko siya gusto yung, ano, yung ganitong klaseng, ano, mode of payment. Kung gusto nyo, pinakamabilis, dito lang sa, kasi bank deposit, swift transfer, matagal-tagal din to, etong debit card, credit card, debit card, mas mabilis to, mas mura pa. And then, kung gusto nyo sa mas mura, mas makakamura, mag-hold kayo, pwede naman siya diretso. Lagyan nyo lang dito. Kung gusto nyo tanggalin yung debit card, change nyo lang. Okay, so sakali, babae ka ng crypto. So, ang bibilhin mo is Bitcoin, US dollar, pwedeng PHP. Yan o, Philippine peso. So, pag nag-deposit kayo, 780. Diba? Pag nag-deposit kayo, 780. For example, bakit tayo gumano? Yan. So, 2 bitcoins ang papasok doon diretso sa spot wallet kasi spot wallet automatic 'yon. Ang spot wallet, pag bumili kayo sa spot wallet, wala siyang ano, kumbaga wala siyang leverage, wala siyang margin. Kumbaga pwede mo siyang i-hold longer period of time. Pero ang gagawin mo lang is gawin mong safe yung ano niyo, yung itong wallet niyo. So pwede mag ano tayo sa kasi baka makita yung pangalan ko. Tapos yung ano yung pinaka best way nga is USDT, di ba? USDT. Pag buy ka ng USDT, ganyan. Buy. So mangyayari 15.75 USDT. So magkano ba yung exchange rate US dollar to peso? So tingnan natin kung magkano yung exchange rate, no? USD to PHP to USD pala. PHP to USD. So, pag-search mo ganyan, 780, di ba? 16.17. Pero dito, 15.75. Not bad. Di ba? 16.17 dito, dito is magkano yung difference. Di ba? Konti lang. Mga 16.17 minus 15.75. So, that is $0.42, di ba? So what, magkano ba yung isang dollar? 0.021 dito eh. Depende kasi sa ano yan. So 0.42, paglagay natin 50 pesos. So 21 pesos lang yung fee. Samantalang sa coins.ph, subukan ko ha. Pero sa cellphone ko gagawin kasi wala, hindi nakabukas yung coins ko dyan. So kung sa coins.ph, pag nag-convert ka ng PHP to for example, convert ka PHP to wala pa lang USDT. Example na natin XRP, sorry. Pero ang sinasabi ko kanina, mas the best yung USDT pag nag-fund kayo ng account nyo dito sa Binance. Kung XRP dito, so mangyayari 10 XRP lang yung 780 pesos. Bakit 780? Kasi kung titingnan nyo dito, ito lang yung minimum to 250,000 kung mag-deposit kayo.
So, ganyan. So, 10 XRP lang, no? Ang papasok. Kung dito tayo sa coins.ph, convert 780. Ay, sorry. Baliktad pala. 780 pesos. Ayan. Convert. 10 XRP. Dito, 10.35. Kaso lang, pag-convert mo, meron tong fees, eh. 7%. Kumbaga, dito, kukunin sa yung debit account, debit card is 780 lang pesos. Kaka yung fluctuations din, ang bilis sa coins. Tapos, kung gusto nyo namang mag-withdraw ng, ano, ng crypto dito sa coins, sa Binance, tapos gusto nyo mas mabilis, crypto nyo i-withdraw, pero USDT pa rin. So, saan kayo mag-withdraw? From here. Magbukas kayo ng account sa pdax.ph. Diba? Yung Sir JC. Yung sa P2P po kasi mga tao yun na nagbebenta. Tama. Kaya yung napapansin ni iba presyo. Tama. Kasi kung titingin mo dito, pag P2P, iba't iba nga yung ano, seller. Pag nagbenta ka rin, iba't ibang presyo din. Pero pwede kang gumamit ng GCash. GCash dito sa P2P, diba? Paymaya, meron ka. Yan o, iba't ibang tao. So, low cost, flexible method, trade at your preferred prices. So, makahanap ka ng presyo. Ewan ko lang kung makahanap ka ng mas mura dito. Depende siguro sa sellers at buyers. So, yun lang. Tapos, pag nag-open na kayo ng account nyo sa Binance, so, follow nyo lang yung steps kung paano. So, syempre, meron kayong mga, katulad ng PoiPoints.ph, kung meron kayong account, ID, yung mga selfie na yan. So, huwag kayong mag-alala dyan kasi gawin yung safe yung account nyo. So, ano nyo sa tawag dito. Makikita kasi yung pangalan ko. Ay, hindi pala. So, identification, yung ganito. Tapos, yung ito, referral. Yung pag na-click kayo sa ano ko, may referral din ako. Saka may referral, may bonus din kayo. So, derivative. So, pagpunta kayo, pag nag-trade kayo ng futures, USDT future. So, nakalagay naman dito lahat eh. US margin with no expiration and up to 125x leverage. So, explain ko bakit mas maganda sa USDT futures. Maganda sa USDT futures kung maliit yung capital mo, no? Pero kung malaki yung capital mo, meron kang 1 million, siguro the best thing is doon ka bibili sa spot na lang. Spot dito, meron yun eh dito. So, fiat and spot, deposit or withdraw. So, kung mag-deposit ka using debit card, automatic, diretso sa spot yun. So, once mag-trade ka ng, ano, ng crypto, transfer mo siya, di ba? Bali dito, di ba? Wallet pala. Back. Kasi iba kasi yung, ano, yung sa cellphone at saka dito sa, tawag dito, overview, ganyan. Overview. Magkaiba yung sa cellphone and sa desktop. Magkaiba sila ng style. So, margin, sakali. Sorry, derivatives pala. Cross-isolated. So, explain ko mamaya yung ano ang sabihin ng cross and isolated. Isolated. Futures, ganyan. So, dito sa futures, no? Ganito lang gagawin. Transfer. Kung galing ka dito, parehas lang yung itsura niyan eh. So, transfer. So, from spot wallet, di ba? Meron ka ng USDT sa spot wallet mo kanina. Transfer mo dito sa USDT futures. Gagawin mo lang, available. Wala na akong available eh. From spot eh. Wala akong spot ng, ayun. Nandito na lahat sa futures. So, ang gagawin mo lang, i-transfer mo lahat, maximum. I-click mo lang to eh. Click. Tapos lalabas dito yung maximum ano, or gusto mo 50% lang, 25%, or amount talaga nalagay mo. Sakali, meron kang $1,000, $200 na i-trade mo, pwede naman dyan. So, nakalagay lang, please enter an amount no higher than your available, kahit kasi wala na akong balance yung ngayon. So, yun na, pag na-transfer mo na yung account mo, so, makikita mo naman dito yung ano, di ba, yung positions ko na nakabukas. Mga yesterday pa to nakabukas, no? Hinold ko lang kasi 4 hours, no? 4 hourly. So,
wala akong cross collateral. Bakit? Wala akong binaro na pera. Kung gusto mo mag-borrow naman, maliit lang yung pera mo, pwede kang mag-deposit ng Ethereum or Bitcoin. Kasi pwede kang mag-borrow dito. Collateral kaso lang, mahirap kasi pag may collateral ka, babayaran mo rin. So, mas maliit yung makukuha mo. Mas maganda talaga diretso sa USDT. So, diretso tayo sa USDT futures. So, explain ko, bakit USDT futures? Bakit futures ang ating trade? So, sa mga, ang sinasabi ko kanina, maliit yung capital. Tapos, pag crypto lang, na buy and hold sa spot wallet, di ka pwede mag-short. So, sa mga hindi pa nakakaalam ng short, mag-comment kayo. Pero alam ko, mga magagaling na rin mag-trade siguro, nanood dito, or naka-umpisa na rin ng trading. Yung short, magkakapera ka, pababa yung market. Tapos yung long, magkakapera ka kung pataas yung market. So, ang advantage na, for example, meron ka lang $15. Tapos, tulad nito, BTC, USDT, perpetual futures. Ibig sabihin, perpetual futures, walang expiration. No. Merong delivery ba yun? Ito, delivery. Is meron siyang quarter expiration yata. Para siyang options. So, nakita naman dito, oh, ang ginawa ko, nilagay ko yan sa itong mga futures. Pag-click mo niyang ganyan, makikita mo dyan yung mga pangalan. So, kinukopya ko lang yan at nilalagay ko sa trading view ko. Kasi ang style ko, pag nilagay ko sa cryptocurrency dyan, so pag nag-scan ako ng crypto, ganyan lang, change percent, gusto ko maghanap ng positioning sa ilalim, ito negative. Pag gusto ko maghanap ng mga breakouts at saka yung mga movers, itong positive. Pero most of the time, dito ako nakatingin, pero hindi yung sa mga crypto na katulad nito na nalumipad na, hindi ko nahabulin yan. Hanap ako ng mga between this and this. Yan yung sa watchlist ko. Okay. So, futures, no? At saka gandahan din ng Binance is, pag-click mong ganito, kung original lang na chart, yung mga indicators na gusto nyo, pwede nyo ilagay dyan, pero mamili ka lang ng ganyan, konti lang. Pero kung gusto mong ma-indicator ka na wala dyan, click mo yung trading view. Parehas lang to sa trading view. Yung sa Binance, di mo na kailangan gumamit pa ng trading view kung sakali. Okay? So, ang nakita nyo dito, di ba? 35.92. So, ngayon, na ano ko na tayo sa futures, anong difference ng spot and futures? Ang spot is, pwede ka mag-long-term hold. Ang sa futures, hindi ka pwede kasi mayroong liquidation price na tinatawag. Ano ibig sabihin ng liquidation price? Pag nakita nyo dito, entry. Dito ka nag-enter. Mark price, ito yung current price ngayon. Diba? So, pag pumasok ka sa trade, one, katulad ko, nag-trade ako ng Alpha, no? Alpha USDT at saka si Doggy, no? Kahapon pa to eh. So, pag-click mong ganyan, tingnan mo, makikita mo yung order mo. Kasi dito ako pumasok, oh. Nung time na nag-breakout siya sa close, mamaya, pag nandyan pa kayo, hindi pa kayo matutulog, i-explain ko kung bakit bumili ako kay Doggy at saka kay Alpha at saka ito pang iba na negative. Ito lang negative. Ibig sabihin na itong negative, kung matalo ka, kung ngayon, i-close mo yung tawag nito, itong trade na to, tatalo ka lang negative $0.28, no? Negative 21%. Pero bakit negative $0.29 lang? Kasi naka-risk manage yan, kahit 21% yan. So, yung iba, sabi nila, risky mo masyado, di ba? Risky ko daw masyado kasi yung leverage ko 20, 40, 50. Okay? Hindi naman totoo yan kasi depende sa pag-risk manage mo ng trade mo. So, ituturo ko rin kung paano mag-risk manage ng trade. So, ito yung stock market trigger ko ngayon. Bakit? Sabihin, pag-click mo yung 4 early, naka-stop loss na ako dyan. So, ibig sabihin, matulog ba ako ngayon or hindi ko babantayan yung trade, magkakain ako, ano, pag bumagsak yan, positive na kagad ako. Gusto mo makita kung gano'ng kalaki yung panalo mo, ayan, makikita mo, plus 6.43 yung ngayon, no? Yung ngayon, yung etong kung i-close ko by market. Huwag mo i-click tong market, ha? Kasi pag on the trade ka, pag i-click mo to, masasarado yung account mo, masasarado yung trade mo. I-click mo lang to pag gusto mo mag-trail stop, no? Trail stop, yan, i-click mo para may lapis. Tapos, pag transfer mo, cancel mo to. Okay, cancel natin ha, sample, cancel. And then, babalik ko 1.97. So, yan yung mapapanalunan mo
pag bumalik yung trade mo, kasi long ako pag bumaliktad, di ba? Confirm mo lang, boom. Baka magtaka kayo kasi masyadong malaki yung ano ko, take profit. Hindi naman totoo yung target na yan. Ginawa ko lang malayo kung saan maabot kasi nag-trail stop lang ako, trail stop, di ba? Trail stop, sakali, makasakay pa ako ng matagal pa, so i-move ka pa rin yung pataas ng pataas kasi wala nga akong trail, wala akong TP eh. Wala akong TP, puro trail stop lang. Ang advantage niyan is pag masyadong trending yung market, no? Kuha ka na mas mataas na kita. So, yun lang. So, pag-calculate ng risk in trading the futures market, Binance Futures. Sa example, gusto ko mag-trade pa ulit. Sakali, hanap ako ng ano. Hanap ako ng crypto na pwede kong bilhin ngayon. Hanapan ko. Okay, maghahanap ako ng bibilhin ko. Mas gusto ko sa TradingView kasi nandyan yung watch list ko. For example, ganyan yung gagawin ko is breakout yan si CHR, kaso lang hindi ko nahabulin yung class, ganitong klaseng breakout, no? Si CHR. CHR, SellR, yan, breakout din yan eh. So, pero pinaka-optimal entry, ito yon. Si Bake, USDT, hindi pa to kasali sa, ano, sa Binance. Pero pagdating ng, ano, ng mga ilang araw niya, no, or ilang months is, mag-ano niya yan, kasali niya dyan. So, next, si Acro. Yan, yung breakout ni Acro, no? So, may possibility to si Acro, lilipad. So, for example, bibili ako kay Acro. Ito na yung risk management part natin. So, bibili ako kay Acro. Pagtingin ko ganyan, so, alam ko na itong kandila na to, no? 6.98%, no? 6.98% lang. So, sa tingin ko, magkano yung remaining capital? Hindi yung running total capital. Kasi yung total capital, pag-click mo to at makikita mo itong USDT futures na wallet, ito yung ano? Ito yung total capital mo, no? Ito, $50. Kung i-close mo lahat ng trade ngayon. Kaso, yung pag-manage ng risk, hindi yan. Hindi ganyan. Hindi ka dyan magbe-base. Kumbaga, doon ka mag-base kung anong natira dito. Natira dito sa USDT wallet mo. Hindi, kasi, pag doon ka nag-base, mas malaki yung risk mo. Sakali, babaliktad yung trade mo. Kasi, nandito na dapat yung mga capital mo eh. Puro cross yung ginawa ko. Explain ko mamaya yung cross. 36. Dito ako mag-base lang. Truncate, hindi round up. 36. Yan ang ginagawa ko. 36, no? Acro, sample. Bibili ako ngayon, ha? Real trade. Hindi to biro. $36 yung remaining capital. Divided by... Ito palang recent price. Divided by sa low na to. 8.15. Malaki. I-risk. Divided by 8.15. Yan yung stop loss distance. Yan ang pag-explain ko. $441. Yan yung dapat mo i-trade. Kaso lang, naka-leverage ka. So, how much is your leverage sa tingin mo? Ano yung gusto mong leverage na gagawin? So, saan ako magbabase sa leverage? Dito ako magbase kung gaano kalaki yung mag-spike si Acro. Kasi swing trader lang ako, no? Swing trader. Pwede rin trend follow, pero depende sa bounce niya. So, tingnan ko si Acro. Sakali, mag-breakout si Acro, ilang percent yung ano? 37%. So, pwede na akong 20 or 10, no? Pwede akong 20 or 10 ang leverage. Kasi $36. So, na-incorporate na natin yung stop loss distance divided by 20x. Or, yeah, 20x. Tapos, yung risk appetite ko sa trade na to. So, ano yung conviction ko dito? Malaki ba yung ano ko, yung conviction ko dito? Maliit ba? Depende sa strategy mo. So, around 1 to 5%, di ba? Ang 1% na risk is pwede yan at maganda yan sa mas malaking capital, mas malaki. Siguro mga $300, $200, $500 above. Pwede yan. Pero sa akin, kasi maliit lang naman yung capital ko, 5% yung risk ko na maximum.
minimum 3 to 5. Bakit ganyan? Bakit ganyan? Para mas mabilis at hindi masyadong mabagal, tas hindi lugi yung time na hinintay mo. So, ang gawin ko, ito yung dapat sa 1%, ito yung 1% risk. Ang gagawin ko, times 5. So, $1.1 lang yan, ibibili ko dyan. So, pagbili ko dyan, si Actro, no? Actro USDT. Click mo lang ganyan, hanapin mo si Actro, i-type mo lang Actro. So, makita na natin, pwede mo ilagay sa favorites, click mo yung star, and then, click mo si Actro. Nakalagay ang magkano yung bibili natin, $1.1 lang. So, anong gagawin? $1.1. So, ang gagawin ko, gusto kong bumili kagad ngayon. Tingnan nyo itong post sa buy long, hindi sa sell short kasi hindi ka mag-short eh. $1.1. So, pag malaki, pwede kang, dapat hindi lalagpas sa 1.1. Kumbaga, mas mali ito, 1.08. Ito na yon. Pero, naka-trailing stop ako. Click ko sa market. So, babalik ka kasi eh. Pag nag-click ka ng, 1.09, buy long. Okay? Buy long. Nandun na si Acro. Ito na. Pero wala pa akong stop loss. Wala pa. So, lalagyan natin ng stop loss for risk management. So, na alam na natin. Parehas lang to. Ha? Tingnan yung price dito kay Acro. Sa low ng candle. Low. Ito yung L. 0.053227. Okay? Ang kinukuha ko dyan is 0.0532 lang. Para meron pa siyang parang waiting room. Kung sakali, mag-stop hunt siya. Pero most of the time, pag bumagsak, bagsak talaga eh. So, pwede mong kunin lahat yung digits. Pwede mo rin tingnan dito, 0.053227 itong low, no? Dito, pag tumingin ka, ayan, parehas lang. Magkaiba, sorry. 0.05332. Ano ba yung tinignan natin kanina? 4 hours. 0.05322. Dito. 0.05332. Okay. 332 and then dito 322. So 0.0532. Click mo ganyan. 0.0532. 2. Pwede na 2 kasi 2.73 lang. So bakit 2.73 yung ating risk kasi 5%, 'di ba? 5% ang risk appetite ko. Tama ba yung 5%? No. So, ang gagawin ko sa take profit ko, pwedeng $1. Sakali mag-spike siya to $1, mananalo ako ng $500. No? So, pwedeng gawing $3. Kung mag-spike ng 3, magiging $1,600 yung price ko. Confirm lang. Boom. Kung hindi siya papayag sa 3, pwede mong baguhin na maliit, mas maliit. So, kasi pumayag siya, yan yung ano ko, 2.73 pag nag-loss ako sa trade. So, bakit nagiging 2.73? Kanina, 36 yung base natin. 36 times 0.05. O 1.8. Kasi, meron pa siyang mga, anong tawag nito? Ito mga funding fee. Commission pa na. Sorry. Commission, no? Ito, kumukuha na siya kagad ng commission. Okay, pwede nyo incorporate itong mga commission na yan. Pero ako, hindi ko na sinasali yan sa trading. Ano ko. Kasi, ang style ko, pag sakali lumipad, ito malayo to, di ba? Malayo itong stop loss ko eh, sa una. Ito lumipad. Pag lipad niyan, move ko na kaagad. It's either kung gaano kataas yung lipad niya. Kung ito lumipad talaga, ito malaki. Move ko na kaagad dito sa low ng candle na to. Kasi 4 hours yan. Okay? Magganong-ganong pa yan bago lilipad. Hindi, kung gusto mong ilagay sa break-even, dapat siguruduhin mo lang na nakalipad din siya. Kasi minsan, ma-stop out ka, ma-stop hunt ka, or tingnan mo yung multiple time frame na yan, pwede kang tutingin sa 1 hour para mag-stop loss, saan yung mas magandang stop loss distance. So, ang ginagawa ko, pag nag-watchlist naman ako dito, ikiklik ko lang orange flag. Okay? Yan lang yon. So, yun na yung risk management. So, ano yung ibig sabihin ng cross? Okay? Ito yung mahirap intindihin eh, si cross and isolated. Pwede mo siyang baguhin eh. Kaya pala, sorry guys, mali ako guys. Kaya pala malaki yung risk ko kasi naka 30x ako. Yung calculation ka kanina, 20x lang, no? 20x.
So, mali eh. Mali yung, ano ko. Dapat pala, ito. Dapat kinlik mo na yan. Binaba mo sa 20. Kasi 20 yung calculation ko kanina eh. Naging 30. Kaya pala sabi ko, bakit 2 something? Dapat 1.8 lang. Eh. Okay, it's a mistake. Hindi ko tiningnan. So, pwede mo siyang baguhin ganyan, no? Pag binago mo yung ganyan, pag binago mo yung leverage, boom, babago na siya, di ba? Kita mo dito 20x na, no? Click. Hindi siya nagbabago. Kasi, itong loss mo. Kasi, yung napasok mong trade kanina, naka 30x yun eh. Kumbaga, 30x na to, itong trade na to. So, ganyan na lang yan. Lagi niyong tandaan, kasi minsan nagkakamali tayo ng ganito, ganyan yung mangyayari. So, ang gagawin natin, dahil ganyan ang nangyayari, move natin sa 4 hours, nagkamali, babaguhin natin yung price dito. Ito, dito na lang tayo mag-stop loss sa baba. 0.055. Okay, para mas maliit yung risk natin, 0.055. Ang galing tayo, pag-cancel ng ganyan, 0.055, 0.055, 1.73. Okay, pasok na tayo sa risk management. 1.8 dapat yun. Yung 5% sa $36 kanina. Okay, that's good. So, tingnan natin yung mga stop loss ko. Si Theta, $1 pag nag-loss yan. Si KSM, $1 lang din pag loss yan, $2 na. Ito, $2, so negative $4 na. Ito, pag nag-baliktad, so $4 din. So, kumbaga, covered na niya lahat itong position na to, $4, no? Tapos ito, 1.7. Ito naman, $4 din. Ito, $4 din. So, ibig sabihin, panalo ka ng $3 pag bumaliktad lahat ng trade mo dyan. So, anong kaibahan ng cross and isolated? Doon na tayo sa cross. Ang cross, sakali, itong lahat ng trade mo nag-negative, malaki ang risk dito kasi nakakross siya eh. Kumbaga, doon siya nagbase sa liquidation price niya. Kumbaga, ang liquidation price niya, makita mo saan yung liquidation price. Ito, di ba? Wala akong liquidation price kasi maliliit lang yung leverage ko. Pero meron akong isang liquidation price kay Doggy. Pero naman, dito sa price na to, 0.02. Kung sakali, wala kang stop loss, no? Kasi ang inisip ng iba, pwede naman hindi mag-stop loss, eh. Hold lang ako, buy and hold sa futures. Hindi pwede yon kasi meron siyang liquidation price. Pag bumalik dito sa 0.02, lahat ng pera mo dito, ubos. Liquidate niya yung position mo. Sarado niya yung position mo. Pwede maging 0 to, zero. No? So, dapat mas malayo yung stop loss mo sa liquidation price or huwag mong masyadong lakihan yung taya mo. No? Para yung liquidation price, katulad nito mga taya ko rito, mga bet ko rito is yung liquidation price, wala nga eh, kasi malayo masyado. Tingnan mo yung mark price niya. Mark price na, 0.05 na ngayon. No? And then, my stop loss is 0.055. Sobrang lapit nga lang eh, yung stop loss ko. Kaya walang liquidation price. So, yun ang bantayan nyo kung marami kayong positions, katulad ko ngayon. Okay? So, kaso lang, hindi ako natatakot sa cross na to. Cross margin. Kasi, anong sabihin ito? Yung position ko ay positive na. Pero pag cross margin ka tapos puro negative, yung liquidation price mo mag-iiba eh. Minsan lalabas na itong mga liquidation price na to. Kasi nga, lumiit na yung ano mo, yung total capital mo. Ito namang isolated. Pag i-click mo yan, pwede ka mag-transfer ng mode. No? Tingnan mo, basahin mo, what are cross and isolated mode? Cross margin, all cross positions under the same margin asset share the same asset cross margin balance. In the event of liquidation, your asset full margin balance along with any remaining open positions under the asset may be forfeited. Ibig sabihin, Sir JC, yes, 2% sa inyo. Pwede naman yun, kasi ako naman, ito 5%, kasi nga, ayaw ko nang matagal, ayaw ko rin may conviction sa aking trading strategy kasi nabacktest ko na rin to eh. So kumbaga sa 5% na yan kahit 10 beses pa okay lang, pero pag 2% lang okay naman yan. Malaki yung capital mo, ibig sabihin hindi ka matakot
natatakot kang maubos yung capital mo. Sa akin, okay lang maubos yan. Kasi maliit lang yung inumpisan ko. $15, pumunta sa $8, na ngayon nasa 50 na. So, yan. And then, sa cross and isolated, yun na yun. Si isolated, parang, kumbaga si isolated, sa isang posisyon lang siya nagbase. Kung sakali, maliquidate man yung isang posisyon mo, hindi na isasama, hindi na sasarado no yung iba na posisyon. Diba? For example, yung liquidation price kay Doge, 0.02. Numagsak siyang ganun si Doge. Tapos yung wala kong stop loss na nilagay dito. Lahat ng position mo sasarado niya. Si isolated naman, si isolated, si Doge lang sasarado niya kasi doon lang yung risk nakapeg sa kanya. Yung ano, yung sa isolated. Okay, so pag nag-trade ka, pwede mong automatic na maglagay ka ng TP and stop loss. Gusto mong kaagad kasi sa baka sa tingin mo ay yung market ay masyadong volatile. So, diretso mong lagyan ng stop loss and take profit. Pwede. Tapos, buy long. Kung market ang gusto mo, buy long. Pero kung gusto naman mag-trade ng nakaset yung price, limit lang. No? Lalagay ka ng limit. Okay? Sakali, eto, bibili ako dito kay Acro ng pagbalik ng ganyan. So, pwede mo siyang lagyan ng limit price na, for example, babalik sa 0.056, and then buy. Tapos, meron din siyang GTC. Good till canceled. Immediate or cancel. Anong ibig sabihin ng immediate or cancel? Pag bumili ka sa price na yon, yung kung sakali, ang available shares lang sa price na yan is, sakali, bibili ka Acro. Sample, 3,000 buy mo, $8, sakali, ganyan. Sample lang yan na, 3,119. Pero yung available shares sa time na yan, at that price, 0.056, ay ano lang, 2,000 lang. Ika-cancel na yung buy mo na 1,000. Hindi niya ipipil yun, ika-cancel niya kaagad yun. Yan yung immediate or cancel. Fill or kill. Automatically, pag pumunta sa price na yan, pipil niya, kung hindi abot dyan, papatayin niya, fill or kill. Di niya, parang i-cancel niya yung trade mo. Pero yung GTC naman, good till canceled. So, kung hanggat tulog ka, matulog ka isang buwan, hindi niya nakalagay lang yan sa open orders. Then, nakalagay yan. Okay. So, bakit meron mga ano? Sell. Bakit ganun? Ito yung mga ano eh, yung mga, kumbaga, ito yung sinet ko kanina, binago ko, di ba? 0.055, mark price, take profit, ganyan. Mag-sell siya sa time na pag dumating siya dyan sa price na yun, 0.055, sell. Pag bumagsak, 0.055, sell niya. Pag umangat sa 3, sell niya rin. Kaya ganyan yung mga nakalagay dyan. So, huwag yung pansinin yan. Ito lang. So, gusto mo mag-close ng market, limit. Dito mo i-click. Limit. Ibig sabihin, maglalagay ka ng price. Pero kung gusto mong agad, i-close ka agad ngayon, market. Diba? Huwag mo na i-click kasi nasa trade tayo. Okay. Yun lang. So, ano pa ba yung ibang discuss natin? So, maraming crypto dito ha. Marami dito. Mapipili. Si Alice nga sa Wonderland. Nandito rin. No? Alice. NKN, DGB, SLR. Hindi ko nalagay si Alice. Lalagay natin si Alice. Ano? Alice USDT sa cryptocurrency natin na watchlist. Bagal ang internet ko. Alice USDT. Nakalagay naman dito Alice USDT Tetheros. Huwag yan. Kasi perpetual futures yung ating gustong ilagay. Ito si Alice USDT perpetual futures. Click ng ganyan. So, watchlist. So, nandiyan na si Alice. Negative. Negative 2%. Okay. So, bago kayo mag-trade pala, dapat meron kayong trade plan. Saan kayo papasok? Gano'ng kalaki yung risk na ilalagay nyo? Saan kayo lalabas? Ano ba yung klaseng strategy ng inyong take profit? And ano yung klaseng gano'ng kalaki yung risk to reward mo. Sakali, ang
papasukan mong trade is 1 is to 3 and above, 1 is to 2 and above. Kaya ayaw ko, meron akong risk to reward na target. Kaso lang, mas gusto ko pa rin na trail stop. Kasi ang trail stop, mas nakaka-protect ng capital. Kasi yung risk to reward, sakali 1 is to 1, expected mo. Paano kung di abot doon sa 1 is to 1 na yun? 1 is to 2, di ba? At least nakapag-trail ka na. Okay. So yun yung technique doon sa aking experience lang. Hindi naman ako professional trader. Disclaimer lang. Ako'y experienced trader lang since 2016. So, sa 2016, wala akong strategy nung time na yon. At meron na akong buy and hold lang sa coins.ph dati. OFW pa ako dati. Okay. So, yun na. So, okay na siguro yun. Meron na kayong alam sa pag-risk manage. Paano i- Mark price, basta si mark price, yung current price ngayon, nakikita nyo, mark price, ito yung current price ngayon. Yung entry price, kung kailan kayo nag-entry, ito yung margin ko, ratio, 4% lang, 5% maximum. So, cross margin, ito yung margin. Ibig sabihin, pag lumaki yung ano mo yun, lumaki yung profit mo, ito margin, lalaki rin. Kumbaga, safety, anong tawag yan? Safety net, ang ganun. So, siguro may nagtitrade pa rin sa inyo ng Bitcoin. Sa ngayon, hindi na untrade ng Bitcoin. Si Bitcoin, malaki yung leverage ng Bitcoin. Huwag kayong mag-leverage ng ganito kalaki. 125x yung si Bitcoin eh. Pag ganyan yung leverage nyo, pwede kayong mag-momentum trade. Pwede rin ganun. So, ito yung strategy ko. Papakita ko yung strategy ko. Kung bakit kakuha ko ng mga movements na malaki-laki, kaunti. Sakali, si Doggy, naka 1,000 din ako yung Doggy. Nung time na yun, pauwi ako ng bahay, nasa work galing. Nakita ko na si Doggy nag-spike eh, ganito. So, simple na ano ko, simple na strategy ko is default. 4 hours. Gusto kong mag-analyze talaga ng pinakamatinding analysis, baga mas malaki yung conviction, price action pa rin. Yung indicator is, ginagamit ko lang yan sa lower time frame. Okay. Monthly. So, ang monthly ko is violet, magenta. High. Nilalagay ko ng high ang monthly. Ito yung current month eh. Yung current month, huwag mo galawin. Ito yung close ng month na yan, previous. And then, hi, yan, tama na. Masyado na maraming linya, no? Weekly, hindi na ako gumagamit ng high sa week. So, it depends on your strategy pa rin, eh. Close lang ang ginagamit ko sa week. Close, ano ibig sabihin ng close? Kung mag-line chart ka, ito yung tinatawag na line break. Pag-line chart mo, saan nag-close? Saan yung swing? Parang ganun. Kasi yung mga week na yan, week, yung mga tusok, emotional buying and selling yan. Kumbaga, na panic siya. Kumbaga, eh, tulad natin, kung maguhan tayo, ibig sabihin, pag lumipad yung market, bumibili tayo, lumipad si Doggy, kasi si Elon Musk ay ganito, bumili ng marami. So, bumili ka rin, boom. Pagbili, lumagpas na yung presyo, kasi nga, maraming nag-short sana, eh bumili ka. So, lumagpas yung presyo, kaso napag-iwanan ka, boom, bumalik. Yan yung mga weeks. So, pwede mong i-apply yan sa monthly, kasi, ibig sabihin, doon mo nakikita yung pinaka-high ng monthly. Tapos, nilalagay ko sa weekly, swing, close lang, close. Ganyan, line break. Pwede mong line break, swing lang. So, blue ang color ng weekly ko. Ganyan. Kung igaganyan mo, yan, makikita mo, di ba? Kasi sideways to eh. Kumbaga, consolidations at the high. CH setup. Ito sa, ano, sa, kung sa ZFT, yung mga traders sa ZFT. Ako, hindi ako ZFT. Ha? Ako lang, sa, trader lang ako, trader by own experience. So, ito, by reading books and more experience, losing more capital in the market. When I started 2016, bull run, maganda. Buy and sell kasi nga, bull run. Sa PSE yan ha, PSE. Hanggang sa crypto, walang loss pa kasi buy and hold si crypto eh.
Ngayon lang ako nagkakalo sa trading sa futures loss, win loss, wag na ganun. Pero yung sa crypto ko, sa coin sa PH dati, buy and hold lang, buy and hold. And then, eto si weekly, no? Etong swing low close sa weekly. Kung titingnan mo sa line chart, kung hindi mo ma-imagine dyan, pwede ka mag-line chart. Yan. Kita nyo swing low. Ito yung, kumbaga, magiging support, resistance. Tapos, pag mga ganitong swing, mga ganito lang, huwag mo ka maglagay kasi ano to eh, parang wala, walang hindi swing yan eh. Ito yung swing. Ganito. Yan, yung mga bali-bali ba? Mga bali. O, yun yung mga swing, swing low, swing low. So, yun yung mga supports nyo kaya ngayon kasi nasa ilalim, yung nasa taas, nasa resistance sa current price. So, daily. Daily na pala tayo. Bakit nang weekly ako? Dalawa lang sa weekly. Gulo, magulo. Dalawa lang sa weekly and then sa daily. Ito yung daily. Binago ko naman eh. Green ang color sa daily. So, pwede mo lang hindi lagyan sa ilalim. Ano nang silbi sa ilalim? Nandito lang sa current price. Tapos, pag nag-candlestick ka, then yung entry ko 4 hours. Pero pag nagbantay ako, pwede akong abot sa 5 minutes, no? 4 hours. Change to 4 hours. Okay. So, yan. Magandang entry. Kaya pumasok ako kay Doggy. Ito, nag-breakout sa anong tawag nitong blue? Weekly. Pero may monthly. Pero pinaka-simple, simple na ano ko talaga. Ito, magamit tong support and resistance, di ba? Kasi nakikita naman tayo nag-resist eh. Kung yun lang ang susundan mo and price action like kumbaga candles, per candles talaga, merong sakali ito, ang tawag nito. Hindi ba to shoot, hammer ba to? Or, pero hammer na sa taas. Hindi ko alam mga masyado yung mga pattern. Basta, ang pinaka-best na pattern for entry is yung mga spinning top, katulad nito. Spinning top, price action. Tanggalin mo yung lahat ng resistance and support. Lagyan mo ng indicator ko. Boom! Alam na. Hindi ko na kailangan yun. Diba? Ito ng break eh. Ito na. Dito ko na papasok kay Doggy. Spinning top, breakout sa lahat ng linya. Okay? Gusto mo ng simpleng explanation? Yan. Close. Diba? Nag-resist si Doggy, no? Kung papasok ka, dito ka na papasok sa susunod na kandila. Sa 4-hourly candle. Kung titignan mo sa 4 hours, kung dito ka nakapasok, ganda. No? Nag-hold ka na matagal. So, paano yung mga bounce plays, mga ano? Eto, malalaman mo kung strong trend kasi dumidikit yung linya, tapos hindi rin siya lumipad. Kumbaga, hindi siya bumitaw sa linya. Hanggat nasa loob siya ng linya at hindi bumagsak, katulad nito, bumagsak sana sa, ano, sa orange line. And then, bigla siyang nag-bounce, no? Tapos bumalik. So, hold ka pa rin yan pag ganyan. Pero pag ito, nag-peak na, lumabas na dito. Dapat sa susunod na kandila niyan is green dapat. Eh, hindi naman green. So, bibitaw ka dito sa susunod na kandila. Tapos papasok ka ulit dito sa mga pattern na maganda. Kaso, walang pattern na maganda dyan. Pwede rin. Pwede ka rin dito papasok. Dito, banda dito. Spinning top na pula, no? Spinning top pa rin yan. Pero, ang kung titingnan mo si spinning top, bakit naging pula, hindi siya nag-touch din sa violet line. Kumbaga, pumasok na siya, pumasok. Ito, ito, ano pa to, may possibility pa babagsak. And then, saan ka lalabas niyan? Mas lalo, pag bumalik sa gray, lalabas ka na agad. Pag dito sa gray, babalik. Pero hindi ko, itong mga indicator ko na to, pinormulate ko to by backtesting. So, paano mag-backtest? Diba? Meron akong backtester eh. Meron akong backtester na Excel file. Kung sakali, wala kayong subscription kay Investagrams. Pwede kayong mag-subscribe kay Investagrams. Di yan. Itong backtester, click. Ganyan. Para masubukan nyo yung inyong strategy sa cryptocurrency trading. So, tanggalin ko yung watermark. Kasi ayaw ko makita yung watermark. Ganyan lang. Si backtester, puti yan yung default. Pero binabago ko lahat ng background, black. Mas maklear yung black, horizontal. Then yung text, hindi ko na binabago yan. Yung watermark, ini.
I-uncheck ko kasi makita yung pangalan dyan eh. Ayaw ko may pangalan. Diba, mas maganda yung walang pangalan. No? So, paano natin i-backtest yung ating strategy? Sakali, meron kang moving average na strategy, no? Ano ba yung entry mo? Diba? Entry, exit. Example, MA. Kasi yung linya ko kanina, parang moving average yun. Yung una, yung etong, ano, yung etong si, ano, si etong blue. Si ano to eh? Si MA, ano? MA9 yun. Pares-parehas yun kay MA9. Kaso lang, magkaiba lang sila ng galawan kasi etong linya, parang, para talaga siyang support and resistance. So, ang pangalan ng indicator ko si Chandy Call Stop. Kaso yung settings, hindi ko nanilipil kasi nga, mahirap na. Baka lagyan ng algo. Tapos, matatalo to. And then, yan yung ano, yung aking strategy. Pero hindi to 100% win rate. No? Kasi walang ganun eh. So, sakali, backtest tayo ng gusto mo ng crypto. So, mostly, ang pag nag-backtest ako, 10 years. So, sakali, 2011, si Bitcoin, no? BTC USD. Okay, crypto, ganyan. Start. Pwede ka magkaroon nito pag nag-subscribe ka sa Investa Pro or Investa Elite. Hindi ako part ng Investagram sa. Nag-subscribe lang ako dahil gusto ko mag-backtest ng strategy ko, yung technical strategy. So of course, maraming strategy, technical, fundamentals. Pwede kayong gumamit ng fundamental analysis, of course. Hindi naman talaga puro lang technical, no? Sakali, si Doggy. Bakit ako pumasok ngayon? Sakali, ganyan. Nakita ko yung chart kay Doggy. Ganito, no? Breakout sa aking linya. Okay? Bakit ako papasok kay Doggy? Anong dahilan? Titingin ako sa trading view. Itong trading view ko pala, paid. Yearly. So, mag-expire to July. July ako nung bayad nito last year. Bakit ko binayaran to? Dahil, ang kagandahan sa trading view, pwede kang magkaroon ng alert sa cellphone mo. Anong klaseng alert? Hindi kailangan ng linya, hindi kailangan ng mga price ng alert. Indicator based, kahit anong indicator na ilalagay mo dito sa trading view, pwede siyang mag-alert. Subukan natin. Agawa tayo ng ano, default natin. Tanggalin ko yung aking ano, yung aking tawag nito, indicators. So maglalagay ako ng sariling indicator di sa aking script. Aking script, ito yung script ko. Chandy Call Stop version 3 kasi yung ginawa nila version 4. Okay, hindi rin ako programmer. Basta may konting alam lang dyan sa mga ganyan. Sakali, meron kang kasi sa Investagram, yung ano niya, yung indicator niya yata. Ano ba yung alert niya, indicator? Hindi ako sure. Sakali, saan ba yun? Watcher? Yes, Watcher. Sa Watcher, Investa Watcher, no? Pag Investa Watcher, ito lang yung, ito yung downside ng Investagram. Maganda sana to. Kung meron silang katulad ng trading view. Pag nag-set up ka ng alert, makikita mo dyan is email, screener, ganyan, Investa Chat, ayun parang yun. Notification, di ba? Screener alert, ganyan, update, news alert, SMS. Pwede siyang ganun. Tapos, sakali ito, indicator, di ko pa ito nasubukan eh. Sakali ito, paano ba to? Indicator alerts, dito ka mag-click oh. Select indicator. Ito lang yung indicator niya, oh, limited lang. MA9, MA. Ito kasi mostly nang ginagamit ng tao. Ako hindi mako gumamit nito. Kasi hindi ko gusto eh. So, I encourage everyone sa mga traders na baguhan or sa mga matagal na every time mag-backtest kayo, every time backtest your strategy, backtest word test. Kaya meron akong ano eh. Meron akong sa trading grounds ko, meron din akong mga paper trades dito. Binacktest ko 'yan. Ito sa stocks, 'di ba? Sa stocks, sa ano kung gaano ka may negative ito mga iba. Pero hindi pa, bago pa lang 'yan eh. Pa negative, maliit lang. Ito, matindi lumipad sila, 'di ba? So, pag bullish ang market, sigurado to, puro gain. Nangyari na sa akin yun, puro gain. So, sinubo ko, yung January, ang inumpisan ko, kasi pwede ka mag-reset nito. Reset. Sakali, gusto mong mag-reset sa trading ground, ganyan.
100,000, di ba? Example, 100,000. Ang ginawa ko nung January, $2,000 lang kasi inisip ko, paano totoong capital kung kaya ba to sa 5% na risk. Ganun talaga ako mag-trade, 5% ang risk ko. Depende kasi sa risk appetite mo yun eh. Yung sinasabing 1 to 2%, okay yun, okay naman yun. Depende sa risk appetite mo yan. Kaso lang yung 2%, 1%, maganda yun pag malaki yung capital mo. Paano kung maliit lang yung capital mo? Mabagal yung pag-grow. Wala naman problema sa gusto mong enough lang yung pag-grow kasi nga high risk, high reward. Hindi naman totoo din yun kung yung trading strategy mo ay mahina, di ba? Kung mahina, kung alam mo mahina yung trading strategy mo, syempre pagpasok mo ng trade, natutakot ka, mahina eh. Pero pag alam mo malakas yung trading strategy mo, paano mo malaman? Yun nga, mag-backtest ka. So ngayon, tingnan nyo kung paano i-backtest si dito sa Investagrams. Maganda si Investagrams sa backtesting. Ito naman si TradingView, kung backtesting, pwede rin, kaso lang manual. Ewan ko kung paano ito nagawa kayata ng script nito, strategy tester. Yan, fine editor. So, gagawa ka ng programming na mga technique dyan. Mga pinagbabawal na technique sa programming. So, yan yun. Tapos, you'll go back in time. Pag nag-backtest ka ganyan, you'll go back in time. So, sakali, backtest ako sa Trading Grounds at Trading View kay Doggy. So, gusto mo kong bumalik 10 years. So, ito lang, go to. Ayan, yan, sa ilalim, go to. And then, tingin ka ng date. Mag-adjust ka ng date dyan. Type mo lang 2010-11-01, ganyan. Go back in time, go to. At so, ito yung last available bar niya kasi nga si Perpetual Futures to. 2020 pa siya nag-umpisa, no? Tapos, i-manual backtest mo. Yung binigay ko sa YouTube channel ko, ito, meron akong free backtester. Pero manual yon ha? Manual, manual to kung sakali, hindi kayo nag-subscribe sa Trading Grounds. Ito yun. Stocks. Ito, crypto. Pwede to sa crypto. Ito yan, makikita mo dyan. Anong pangalan ng strategy mo, save mo, time frame na ginagamit mo. Long ba to? Long? Sakali. Long. Ito. Free to, free. Breakout. Ang BN, bounce. So, magkano yung win mo? 5%. Si long, pag nag-loss ka, breakout din. I-define niya yung breakout dito sa, ano. And then, percent difference. Kano yung loss mo? 1% lang. No? So, makikita niya yung sa long na breakout place, makikita niyo yung win rate mo, makikita niyo yung expectancy. So, tandaan nyo, hindi kailangan malaki yung win rate mo. Ang kailangan mo, positive yung expectancy mo. Maraming malalaki yung win rate, pero negative yung expectancy. Bakit? Sakali, paano ka maging, kung bakit malaki yung win rate ng iba? Kasi nga, pag nag-trade sila, ang risk to reward nila is 1:0.5 lang. Di ba? Isipin natin, 1:0.5 yung risk to reward nila. Kung ang strategy mo is 90% win rate, pagpalagay natin, di ba? 0.5, ito, possible scenario to, 5 times ka matatalo. Ito nga, 90% ang win rate mo eh, kasi nga, scalping, pwede naman yung scalping. Di ba? 0.5, so, kung isa mo yun, sum, that is, yan yung panalo mo, 4.5%. So, 1. Pero ang scenario sa 1, kasi nga 90% ngayon yung win rate mo. Sa ngayon, what if kung market pangit? Pag natalo ka 5 times, di automatic, 5%. So, talo ka pa rin sa period na yan. Kung sa 1:2 yung risk reward mo, or 1:10, o 1:3, basta sa akin, experience ko ngayon, sa aking strategy, 1:3 above. Minsan nga, 1:10, 1:20 pa nga eh. So, bakit ganun? Bakit ganun? Kasi nga, alam mo, sa strategy mo yun eh. So, ito yung backtesting niya sa Investagrams. Mag-backtest tayo ha. Sa strategy ko. Ito yung C34 strategy ko. Next day, tanggalin mo yung music sound. So, QE lang to. Next day, QE. So, ganyan. Okay.
Okay. So, ang gagawin natin dyan, pag ganyan, pag wala pang linya, kasi nga, backtesting ka sa lines mo, ang gawin mo is, do not trade pa. Wala pa linya eh. So, ang aking strategy, ganyan lang eh. Okay, so, eto, pwede kang pumasok pag yung nakikita mo yung kandila na parang pumatong na siya ba? Parang, ito, ito, si Bitcoin, ano pa to? Nung time 2011, illiquid pa to eh, liquid pa. Wala pang nakakaalam kay Bitcoin. Okay, oh, spike, tapos biglang bagsak na niyan si Bitcoin, no? So, ganito pag backtest. So, ang style ko is, di ba, pumatong na siya, hindi na siya nag-touch sa gray line. Ang pinaka-critical na line ko dito is yung gray. Pag nasa baba, huwag kang mag-bumili talaga. And then, lumipad. So, lumipad, no? Ang, kung sa real trade scenario, stop loss ko na kagad yan, dyan. Kaso nga lang, yung binaktest na rin daily. Wala silang hourly, wala silang ano, day, week lang. Sana magkaroon na ang Investagrams ng day or 4 hours ba yung ngayon. Diba? So, ganyan, pumasok na siya sa orange. Most of the time, yung retracement, pag gusto mong strong na retracement, it's either 2 candles down lang and the next candle green. Diba? Okay? Kita nyo dito, nag-spike yung volume, oh. Nag-spike yung volume yun sa baba. Okay, so, ganyan. So, kung swing trader ka lang, pwede mong i-sell pag bumaba sa gray line, pero ito namang violet line, pag bumaba dyan, tapos hindi na bumalik, sell mo na yan, na rin. Okay. So, ganyan, swing. Kikita nyo, ito mga klaseng ganitong move is pa-breakout, tapos bumalik, breakout, bumalik, breakout, bumalik, pangit yan, mabagal, no? Okay. So, sell na tayo kasi malaki yung volume. Nakita nyo yung volume dito, malaki. Pero hindi natin alam kung buying or selling to. Hindi natin alam kasi volume kasi, hindi ibig sabihin pula, selling. No? It's either pwedeng buying o buying pala. O. Buying. So, anytime, bakit ka matatakot? Anytime, pwede ka naman pumasok ulit eh. Yung iba kasi, nag-iisip ng home run trade. Pag home run trade kasi, pwede siya mangyari, pero hindi siya replicable. Ang gusto mong mangyari, 'di ba? Ang ating mindset is bakit tayo nagtrading? Bakit nagpractice tayo ng trading? Kasi gusto nating gumaling sa trading. Gusto nating mag tawag nito yung full-time, yung iba 'di ba, full-time, pero mas maganda pa rin yung may backup na business ka. Pero ang ibig sabihin, parang gawin mo ng ATM machine yung market, parang ganun. 'Di ba yung target natin, ganun. So kailangan mong gumawa ng system na fit sa yung lifestyle, fit sa yung sarili, sa yung anong personality mo. Kasi katulad ko, actually dati impatient ako eh. Impatient talaga ako eh. Pero nung natuto ko ng trading, kasi kailangan mo rin ng patience. So, kailangan mo ma-patient ka maghintay. Kailan ba ako bibili? Kailan ako magbenta? At saka yung mali din sa atin, most of the time, tayo mga traders, ang binibigyan natin ng weight na malaki, yung puro lang entry. Dito ako papasok, dito ako papasok, pero hindi mo alam kung kailan ka magbenta, di ba? Most of the time, yun ang nakikita ko. Mga kaibigan ko, yung kaibigan ko sabi niya, nakabili ako rito, ano lang nangyayari sa trade mo? Investor na ako ngayon eh, matagal, i-hold ko na. Pero, yung stepfather ko rin, ganun. Kasi ang nag-open sa akin ng ganito, yung stepfather ko, Japanese, siya nag-open sa akin ng ganito, mga tradings. Stock market, crypto, siya nagturo sa akin. Kaya nalaman ko yung XRP na yan. Sa Japan kasi, 2016, ginagamit na sa payment yan ng XRP eh. Yan yung kaya nalaman ko yan. Mura pa yan si XRP dati, pati si Bitcoin, $200 pa yan. So, ayan. So, papasok, hindi. Hindi ka papasok kasi nga, pangit yung mitsura ng ating ano. Ayan. So, tingnan mo. So, ibig sabihin, etong ganito, si Blue, nasa, ano, second line. Sideways siya, di ba? Sideways, nasa loob lang yun. Gumagalaw yung presyo, nag-range trade lang siya, nag-range. So, hinihintay mo yun. Kumbaga, kung sa normal na default na, ano, titingnan mo, pwede ka maglagay ng resistance line dito, tapos support line dyan.
kung saan maunang break, doon ka papasok, no? Pero nga, bakit pahirapan ang sarili pag ganyan, no? Meron mo akong strategy na nawala na tuloy. Hindi na bumalik. Ganito ang problema niya sa linya. So, sa baba, hindi ako kukuha, hindi ako bibili. Pwede ako mag-short dyan kung may shorting. Diba? Ganyan. So, ganyan ang gagawin. Okay, so pumasok. Ito si gray line. Ito yung matinding ano rin eh. Si gray. Yan. So kung sakali, papasok ka dyan. Ito, breakout na sa gray. Dito yung stop loss mo. So, sundin mo lang yung trade plan mo. Okay, stop out. Okay, stop out. Kumbaga, kahit malaki dyan, okay lang. Okay lang kasi nga, wala ka namang, hindi naman totoo itong may stop loss eh. Kaya yung importance din ng ano, ng tawag nito, importance ng, yan, but may challenge sa akin. Importance ng forward testing is makikita mo talaga yung, ano, yung real market scenario. Meron nga mga galing, may nakita ko mga galing sa, ano, Investa Trading Grounds, ang gagaling. Hindi naman nanalo sa Investa Cup, di ba? So, kasi magkaiba kasi yung emotion dun sa, ano, sa tapos yung sa Trading Grounds paulit-ulit yung data siguro memorize na already natin na. Okay, benta. Ito yung bounce ko, bounce na strategy. Boom, lumabas, bumalik. Hindi natin alam kung ano mangyari ngayon, no. Ayan. Bumalik na naman eh. Yan. Pag ganyan, bounce, boom, pwede kang pumasok, stop loss, stop out na siya kaagad dito dapat, no. So, pero pag nag-bounce at hindi na tumuloy, pangit na rin. So, sakali, ganyan ang tingin mo, oh, sa susunod, hindi na ako papasok dito, dapat papasok ko pa nag-breakout sa orange line, ganyan. Yan yung pag-backtest. So, tingnan natin yung result. Ang gagawin natin dito, pagkatapos natin mag-backtest, is, i-copyahin natin to. Oh, pwede balikan to, pero mahaba to eh. So, nakita nyo, etong gains percent, gagawin ko neto is kukopyahin ko mamaya pagkatapos ko ng backtest. Tapos, ilalagay ko sa Excel, tingnan ko kung sa 10 taon kung magkano yung kikitain ko, i-compound, pag i-compound ko yung pera ko, di ba? Yan yung importance ng backtest. So, si Bitcoin naman to eh. Pwede ka mag-backtest ng stocks, kung anong ibang crypto, XRP ngayon, pwede rin. Kasi, nandyan yan siya sa Investagrams. So, mura lang naman sa Investagrams eh. Bakit ayan yung mag-subscribe kay Investagrams, no? Yan, positioning ang ginagawa ko ngayon. Positioning. Ito si positioning. So, yun, bumalik. Okay, yan yun, no? Dalawang candle. Bam, bam, boom. Ito, spinning top to, pero hindi parang hammer kasi dapat yung spinning top equal, pero wala naman perfect na scenario sa totoong buhay, no? So, ang gagawin mo, pag nag-trade ka, entry, sakali, kanina, nag-position ako, malalim pa yun, di ba? So, ang stop loss ko, boom, breakout, dito na yung stop loss ko sa tunay na life. Asan nila ito, tunay na life, eh. Tapos, yung stop loss mo, nandyan na. Pero hindi mo siya idikit ng dikit, kasi parang chinoke mo yung trade, eh. Parang chinoke mo, nag-choke ka ng trade, di ba? Okay? O, ito yung ibang scenario. 1, 2, candle down, then green, so hold pa rin. So, pag ganyan, gagawin ko sa ganyan, tusok, tulad nito, tusok. Dito na yung train stop ko niyan. Unang trail, ganyan. Then, tusok na naman sa violet. Itong violet kasi, ito rin yung isang ano, critical na support or resistance. Pablo Gaming, yes. Yes, sir. Nakasave naman to. So, sakali, bumagsak dito, and then umangat, dito ko naman ititrail yon sa pula. Diba? Dito ko nakuha si GME. Kung sino nagtitrade sa inyo ng world markets, dito ko, ganito yung strategy ko kay GME. So, nakaabot ako nun, basta malaki yung kay GME kasi nga, yung 400 ko naging $4,000 in 2 months lang. 2 months time. Okay, 17% na ako, di ba? So, sa totoong buhay, ganyan. Pero, hindi naman totoong buhay ito. Okay, bumalik. Ganyan, pag ganyan, is, tingnan mo yung mga kandila, ayan, tusok na, may sell na tayo. Sell na tayo dyan. Okay, hanap na tayo ulit ng panibagong entry. Enter. Breakout naman ulit. So, alam ko, na-confident ako sa strategy ko na, yan, pumasok na siyang ganyan, pang ilang wave na yon. Binibilan niyo ba yung wave? Ganyan. Breakout ulit. Pasok. Ganyan lang yan eh.
Yung iba kasi natatakot mag-take profit, nakililipad pa. Bakit ka matakot? Ibig sabihin, ang importante, meron ka ng profit, di ba? Baka lilipad pa. Pwede ka naman mag-enter anytime, eh. Diba? Bumagsak na tuloy, dalawa, o wala na. Stop out. Ito, bounce. Itong bounce din. Lumabas, green, buy. So, ako, na-execute ko lahat ng mga trades ko kasi nga, hindi ako matatakot, eh. Bakit ka matakot kung matalo ka? Kasi, masyadong malaki yung ano mo. Kumbaga malaki yung masyadong risk mo. Tatakot ka bumaliktad yung trade mo para kang hindi makatulog dahil nga malaki masyado yung risk mo. Minsan 20% ang sa akin nga nangyari. Nagkaroon din ako ng mali diyan eh nung nagtrade ako sa oil, yung bumagsak yung oil, negative yung price noon sa crypto, sa commodities sa dito sa commodities. Nag-trade ako dito sa eToro, si US Oil. Dito banda eh. Itong drop na to, nakabili ako nito. Bumagsak siyang ganito, boom, kabili ako nito. Boom, paglipad ni oil, sobrang ganda, 100%. Maliit lang yung leverage ko noon, times 10 lang. So, ang laki ng kinita ko, $4,000 yung binigay sa akin, yung stepfather ko lang. So, pagkita ng ganon, ginawa ko, bumili ako ulit dito. Boom, bumagsak. Talo. Yung nirisk ko, mga 50%. Kasi nga, naging Superman, yung tinatawag na Superman syndrome eh. Inisip ko lahat ng trade ko, positive. So, yun ang iiwasan nyo. Emotional buying. Kumbaga, sa tingin mo, magaling nga ako. Walang magaling sa market, walang magaling. Lahat tayo ay learning. Learning the secrets of the trade sa market. Ganyan tayo, no? Sa markets. So, dapat hindi tayo kampante lagi sa mga trades natin. Sabihin, protect your capital pa rin. Ganyan yung trading dapat. Okay. Bumagsak. So, tapusin natin yung backtest and then tingnan natin kung gaano kalaki yung pera natin makocompound. Mga sirs, tinuruan ko lang kayo paano nyo i-backtest yung strategy nyo. Kasi meron na rin akong tried and tested na strategy na pag dito hindi siya katulad ng iba na momentum. 'Di ba yung momentum na breakout sa mga support resistance kung ganyan kasi 'di ba ganito hintay nila all-time high. Pwede rin marunong din ako mag-trade ng all-time high, mas maganda kayo all-time high. Pero paano pag walang all-time high pa the time, 'di ba? So okay. Momentum trading. Ang sa akin, ang tinatawag ko nito sa strategy ko is post-moon. Positioning, pero ang momentum darating, hindi matagal, hindi yung sideways na sobrang sideways. Okay, bounce trades, ganyan. So, pag ganyan, sa ilalim ng ganito, tapos na si Gray nasa taas, nasa ilalim, hindi ako magpapasok sa ganyan. Okay, ganyan lang. Magsap ulit, bumalik, bounce, ganyan lang. Enter, exit, hold, buy, sell, ganyan lang eh. Hindi natin pahirapan yung sarili natin sa trading, no? Ganyan. So, paano natin i-hold yan? Hindi naman sila bumagsak. Meron akong mental stop na nilagay. Okay, ganyan. Oops, nagtuloy. Pumangit. Ganyan, dalong balik. Breakout. Yes. Bumalik. Take profit. Breakout. Swing lang, swing. Swing, swing, swing. Oops. Okay, bounce. Hindi nag-bounce. Bumalik. Pangit. Breakout. Nag-resist. So, bibigay ko to sa mga taong deserve. Itong strategy ko. Baka in time, bibigay ko siguro. Pag nagsawa ako nitong strategy na to. Version 3 to ng Channel Call Stop with modified settings. Ang Channel Call Stop kasi ang main setting niyan is 1019 eh. So, ang ginamit ko nito is tatlong Channel Call Stop pero yung isang dalawang line ang nilabas ko kasi sa isang indicator na Channel Call Stop ang line niya is kumbaga sa Channel Call Stop yung line niya is dalawa. Dalawa 'yan, long and short ang line ng Channel Call Stop. Bakit nagustuhan ko si Channel Call Stop? Kasi
ATR yan eh. Average true range ang calculation at hindi post-op. Hindi ako gumagamit ng MA, moving average. Pwede mo kayo gumamit ng MA, wala nang problema yan. So, makikita ko rito, si win rate ko, 61%, no? 61%, ito yung expectancy ko ngayon. 140%. Oops, bumalik. Hindi na tayo papasok. Ilalim, nasa taas. Nasa gitna. Hindi mo na papasok. Paganyan. Oops, bumagsak. Yun na. Bounce ulit. Dapat dito ako pumasok. Bounce yun. Boom. Ganyan. Dalawa, tatlo na ayaw bumalik. From the land of the free. Ano yan? Magsak? Okay. Bumalik. Trade ulit. Oops, hindi na pangit na yun. Pag ganyan, nakikita nyo? Pansinin nyo mga ganyan. Bumalik. Ay, umangat, no? Kasi sobrang angat na to, parabolic move, no? Tingnan nyo. Pum! Umangat, di ba? Pag umangat, dapat umangat. Hindi katulad na ito, umangat, bumalik, tapos umangat, tapos bumalik. Kaya pumasok. Tapos, kung pansinin nyo, pwede itong pang-shorting pattern. Lagyan natin. Ito ha, ito. Nakuha ko to kay Kapitan Kidlat sa panonood ko ng kanyang YouTube channel niya. Thanks, Kapitan Kidlat. Ito, line break. Nakuha to ko sa kanya. Boom. Tingnan nyo si line break dito sa ilalim. Gawin mong candles. Ito yung swing low niya eh. Swing low. Tapos nag-break out siya. Nakita nyo? Bumagsak. Yan yung ano niya. So, lahat ng learnings ko is sa mga indirect mentors. Nakikita ko sa YouTube channel, mga books. Nila Tony Robbins. Yung kay Tony Robbins naman, yung mga reminiscence of stock operator, mga e-books. Tulong kasi yun sa ating trading psychology. Diba? Ang trading psychology ay pinaka-importante eh. Kasi pag bumili ka sa, pag pumasok ka ng trade, ano yung nangyari sa yung sariling psyche? Kumbaga, tatakot ka ba na yung trade mo ay hindi ayon sa gusto mo? Yun yun eh. Ma-pull mo ba yung trigger? Kasi most of the time, meron tayong strategy, hindi natin ma-pull yung trigger eh. Hindi natin maibenta, hindi tayo makabili. Ganun yung, ano. Walang conviction. Ang number one nun, kasi wala kang conviction sa ano mo, sa strategy mo. Parang ano ba, dalawang isip ka lang ba, parang strategy ko, parang gumagana, hindi. Itong strategy ko, gumagana to sa bear markets, bull markets, ginagamit sa forex, cryptocurrency, isa lang, all in one. Kumbaga lahat ng mga mali, na execute ko sa itong strategy sa trading grounds, sa backtester, sa trading view na paper trading, sa real trading, in-incorporate ko to lahat. Nilista ko, dinornal ko lahat kung saan ako lalabas, saan ako papasok, pwede ba to sa US market. Gumagana naman siya. Sa eToro nga, gumagana rin. Bilis kasi ako mag-cut eh, matagal na eh. Yan, sideways yun, kumbaga sideways. So, tingnan nyo yung win rate, diba, pababa na. Pero yung gains natin nandyan pa. So, pusin na natin yung ating backtesting, nasa 2040 na tayo, 10 years. Mas maganda yung 10 years kaysa sa 5 years, makukuha mo yung data ng bear market, bull market. So, anong mga books ma-recommend mo? Yung books ko na ma-recommend ko, yung ano, yung Reminiscence of a Stock Operator. Merong e-book yun eh. Si, ito pangalan to? Tapos, si Trading for a Living. Pangalan, Elder ba yan? Alexander Elder? Tapos si Tony Robbins. Meron akong book dito.
sa aking may na si ano pa yung isa, si Robert Kiyosaki, Rich Dad Poor Dad. Yung gusto niya sa stock talaga, Reminiscence of Stock Operator. What a powerful name it is. Nothing compared to his. So ganyan lang, paulit-ulit lang yung back, yung kung ano yung entry at exit mo, sundin mo lang. Yung entry exit ko, marami akong ano eh, ito. Marami akong option sa aking strategy. Pwede siya sa positioning, momentum, sa trend following, pwede to trend following. Ang trend following dito lang sa violet, sa momentum breakout sa gray, sa positioning, sa squeeze break. Pag positioning, squeeze break ang technique sa positioning. So, yung mga technique, swing, trend follow, pwede mo itong trend follow din. Na lang yung win rate ko. Parang nag-gaming tayo ah. Pablo Gaming, parang nag-gaming ako sa ano eh. Sir Pablo. So magandang gaming. Okay, lumabas na siya. Ganyan. Pag lumabas, masarap ng buhay. Pwede mo siyang i-hold eh. Wala. Oops. Oops, bumagsak sa lahat ng linya. Ganyan nga yung technique natin. Hindi pwede mag-hold. Ang pinaka-core ng aking strategy is price action pa rin. Kahit na may indicator ka, tingnan mo rin yung price action. Resist, breakout, and ganun. Diba? So, 4 candle touch, 3 candle touch, yung mga breakout na bull trap, bear traps. Gusto ko sana i-reveal to eh, pero libre ngayon eh. Sa totoo lang, itong strategy ko na formulate ko to sa walang, siguro, na-addict ako sa charting eh. May mag-imbita sa akin ng inuman, di ako lumalabas. May pag-inuman, di. Ito lang ako sa charting muna. Kasi in time, in the future, pag alam mo na to, one look lang. Kasi nag-screen ako ng US stocks, maraming stocks sa US, di ba? Pero one look lang ginagawa ko. Parang nagiging Ichimoku. Ichimoku, Kinko, Ohio. The more you practice charting, the more na madali mong alam yung mga patterns. Para bang pagtingin mo ba? Ito pala yun. Ito oh. Ito yung nakita ko eh dati. Parang i-train mo yung mga sarili mo. Parang yung reflexes mo ba? Na ito yung gagawin ko. Ito yung trade ko. Di mo, of course, di mo ma-perfect yung ano, yung trading strategy mo palagi. Di mo ma-perfect. Kasi minsan, tawag nito. Minsan may mga markets na volatile talaga. Minsan may mga markets na hindi maintindihan yung galaw. So we are already 700%, 793%, ilang taon na tayo? Tingnan natin. August 2016, so nag-umpisa tayo 2011, 11, 12 pala, 12 kasi nga walang 11 na data kay Bitcoin. Okay, so 700%. Importante talaga mag-protect ng capital, hindi yung home run trade. Home run trade, pwede rin naman. Actually, si Bitcoin, ilang percent din to kung i-hold mo? 700,000% ba to? Kung i-hold mo, pwede naman yun. Malaki yung capital mo. Oh. So, yan, bumagsak. So, okay. Ito yung pilitin.
Never, never. Oops, bumagsak. Bumalik na naman. Stop loss sa baba ng pula. Oops. Naging halo. Oops, bumabas. I was wrong. Sensya na kayo ha. Parang gamer na ako neto eh. Nag-gaming na ako sa stocks. Stock gaming. Sana may gaming ganito. Ito, ito tinatawag na backtesting. Kung bago pa kayo sa stock market, huwag kayong makinig sa mga hype. Kasi marami kang nakikitang hype eh. Bili kay XRP ganito, pero mataas na si XRP eh. Ang pinaka-best way to buy talaga is when there's bloods on the streets. Kahit may mga kasama nga ako sabi, bakit bibili kang ganyan eh? Si XRP bumagsak 0.16, di ba? Ang time na yun, tapos may kaso kay Ripple, meron silang lawsuit. Diba? Ba't bibili kang ganyan kay XRP? O ba't hindi ka bibili? Eh, bumaba si XRP, hindi ka bibili. Diba? Kumbaga, bibili ka dun sa Ledger wallet na or sa coins.ph, no? Meron akong Ledger wallet sa bahay. Meron ako. Yung Nano S Ledger na wallet. So, maganda yan sa mga apocalypse times na wala nang na malaman kung yung dollar stable pa ba. Kasi yung dollar ngayon, hindi na nakapeg kay gold. So, nangyari is, malaki na masyado yung inflation. Pwede na mag-inflation. Kumbaga, wala nang value si dollar. Wala nang value, paper na lang. So, pag sabihin, kung paper siya, bakit yung crypto hindi pwedeng lagyan ng value, no? Bilis ko mag-cut, no? Dati, ang tagal ko mag-cut sa stock market ako nung umpisa ng trading. Si crypto, buy and hold lang yan dati. Doon ako nadali kay ano, MPI. Malaki yung talo ko kay MPI. Actually, nag-start ako ng trading, talo ko 300,000. FW pa ako dati nun. Sawa naman Diyos, bawi-bawi na konti. Oops, 60% na tayo, pero yung win rate ko is 56% lang, no? Basta hindi lang bababa ng 50 yan, okay na. Pero, importante nga yung expectancy ng trading mo. So, ito, sample lang to ng trading na without using a static, tawag nito, static na supports and resistance. Ang ginagamit ko lang nito is yung indicator ko. I'm following what is the entry and exit of my indicator, no? So, kaya din naman, dynamic. Kasi nga, ito si Chandler Call Stop is made using ATR, so average true range. Importante yung average true range sa stop loss. Example, nakikita nyo sa Forex, di ba? Pag nag-stop loss kayo, 1 ATR below the low. Kasi, di mo pwede stop loss dun sa low talaga ng candle, swing low. Kasi dun mostly ang stop hunting. Kumbaga, nag-stop hunt yung mga naghahanap ng liquidity yung mga banks, mga hedge funds, doon sa swing low. Ewan ko kung makita nila yung mga price na may maraming stop loss. Di natin alam, baka mayroon silang algorithm. Lalo na yung mga high speed traders ngayon, high frequency traders, HFT. Meron yan eh. Mga algorithm na ginagamit. So, di natin alam, baka alam nila saan nila yung stop loss mo. Pero pag nag-hold ka ng crypto naman, wala naman stop loss yun. E tintayin mo ng mga ilang taon. So we are already 1,000% approaching. Okay. 1,146%. Kung mapag-short tayo nito, siguro meron pa. Pwede rin kung may shorting sa Instagram. So, di ako na-concentrate masyado sa shorting, lalo sa crypto kasi biglang umangat yung crypto sa mga hype ba. So, hindi ako nagsushort. Pero minsan, nagsushort din ako katulad ni Doggy. Sinort ko niya si Doggy. So, ilang taon na ba tayo? Nasa 2018 na tayo. Malapit na. So, sinusundan ko lang yung aking strategy. Oops, bumagsak. So, kumbaga, kung sa real life, huwag ka matakot na mag-cut loss habang maaga pa. Kasi minsan yung ating iniisip, aangat pa yan eh. Tapos pag nag-cut loss naman tayo, biglang umangat.
sasabihin naman sa sarili natin, dapat hindi ako nag-cut loss. So next time, pag nangyari sa'yo yun, yung ganun, babagsak siya. So ang gagawin nyo, hindi na kayo mag-cut loss kasi nga, niisip nyo, tulad ng dati, umangat nga eh. Paano kung hindi naangat, di ba? Aangat siya pero matagal or mga 100, mga 50% down ka na. So ibig sabihin nun, parang ang sakit nun sa isip mo, lalo na pag million yung capital mo, parang isip mo ba, dapat kinat ko na lang yun. Parang ganun yung iniisip niya. So habang maaga pa, mag-cut kayo, pero meron kayong risk tolerance talaga. Sakali, kung ako meron akong malaking capital, di ba? Meron akong pagpalagay natin, mga 10 million. So, ang risk ko niyan, 5.5 na lang. Hindi na ako mag 5% niyan. 0.5 to 1. 1, malaki na yan. 0.5% na lang. Protect your capital. Protect your heart. Sir Pablo Gaming, ano yung game mo na nilalaro mo sa ano? Hindi ko pa na-visit yung channel mo. Visitayin kita. Baka mapaglaro ka ng gaming ng ganito. So this is my strategy. Pwede kayong hindi ko rin ito i-reveal. Pag na-reveal ko ito, mahirap rin itong ano eh. Ganito yung technique. Pag lumabas yung gray, talagang bitawan mo na siya kasi resist yung gray. Oops, resist, resist. Orange bounce. Ito dapat si bounce to eh. Kaso nag-resist dito kay orange. 1,182, 53% yung win rate. Maliit na yung win rate natin dahil laging nag-cut loss, cut losses. Sideways, sideways, sideways. Downtrend. So, boom. Break out. Oops, bumalik. Okay, break out ulit. Bili. Mabagal. Loko, Bitcoin ah. Oops, bumalik. Break out. Oops, tama. Bakit pumasok? Oops, pangit. Downtrend. Sa downtrend, marami natatakot din sa downtrend kasi mga siguro pag nag-downtrend yung isang stock pagpalagay natin, hintayin nyo muna ng mga ilang weeks bago kayo papasok ulit. Kahit nasabihin na nating buy when there is blood on the street, depende rin yun. Ibig sabihin, depende, huwag kang sumalo. Maliban na lang kung malaki masyado yung capital mo kayo mag-average ka. Pangit yung average down. Sa totoo lang, pangit yung average down. Mas maganda yung average up. Hindi ibig sabihin average up, pataas ng pataas, bibilhin mo. Average up, ibig sabihin nun, nag-spike up siya, tapos hintayin mo, mag-bound siya doon sa support. Kumbaga yung previous swing high, maglagay ka ng linya doon sa swing high, and then doon mo hintayin yung bounce, or kung hindi siya dumating doon, at least nag-bound siya malapit doon. Yung ano, yung price niya. Price action technique. Na pinagbabawal na technique. Oops, resist. Oops, bagsakan. Nag-upload, wala ka pang upload, nag-aral ka ng trading. Baka maganda tong gaming na topic mo sa trading. Ay, ito sa ano mo, channel mo. Siguro, ewan ko lang kung meron manonood sa ganitong klaseng meron kayong manonood sa ganitong klaseng gaming. Trading gaming. Tapos ganito lang yung gagawin mo.
buy sell, buy sell. Ano kaya? Actually, kung i-hold mo to si Bitcoin from 2012, parang ilang percent yan? 700 ba yan? 800%. Kaso trader tayo eh. Kumbaga, pwede mo siyang i-hold. Pero ito yung may catch tayo nito mamaya. Pagtapos nito, calculate natin yung ano natin. Yung percent win natin. Kasi itong 1,300, ano lang to? Kumbaga, win, ang tawag nito? Expectancy. Kasi all-in to eh, all-in, kumbaga, parang all-in. Tingnan natin, pag-calculate, pagkatapos natin ng mag-backtest, kung, kumbaga, is, tawag nito? I-ano natin, i-simulate natin yung all-in, ha? Kaya, malalaman mo kung kaya mo yung 5% risk na yun. Kasi, masimulate mo sa all-in yun eh, kung maubos ba yung pera mo, or hindi. Nagawin natin, kopyahin natin yan sa Excel file natin. And then, i-compound natin yung pera natin all in. Ay, tapos na pala tayo. 1,379%. No. 1,379%. Pero kung titignan mo yung Bitcoin, buy and hold. Buy and hold, ha? Wala kang ginagawa. BTC USD 2012. So, tapos na yung ating backtest. Tingnan natin, ikumpara natin sa compounding and holding. So, BTC US. So, nasa $57,600 na siya. Dati, kung i-monthly natin, 2012, kung alam na natin to dito, sa umpisa. So, pagpalagay natin, ito yung close niya. Close niya, 2012, hindi mo siya ginalaw hanggang ngayon. So, ilang percent yon? Bakit ka pa mag-trade kung kaya mo naman to? Kung ganito lagi. So, that is 719,000 901%. No. 19,000. 719,000. Laki. Okay. Tingnan natin sa compounding natin. Investa backtest. Kopyahin natin to and eto lahat sa Excel file. So, daily lang yung binasya natin. And then, gagawa tayo ng paste natin dyan. Okay, so nandito na yung percentage, no? Kasi kung titingnan natin dito sa ano, ito, yung last percentage niya, itong last, ito, ito yung pinaka Forex Bset na page, backtesting trend na. Meron sir, Forex Bset na page. Ah, sige, tingnan ko. Sa Facebook ba 'yan? So, ito yung ano, ito yung buburahin natin to. So kumbaga ito yung pinaka latest ngayon. Itong ito. So ang gawin natin, babalik tayo natin kasi umpisa tayo sa nung 2000 ano eh, 2000 tawag nito. 2012. Bakit ayaw? Sige. Okay, so maglalagay tayo number. Balik pa rin natin 'yan. 1 2 2. So, fill series, and then sort filter, largest to the smallest, expand selection, 132. So, ito yung pinakauna nating panalo, 68.54%. No? So, tanggalan natin ang ano yan, and then this is percentage, gawin natin decimal point, format cells. Sino magaling dyan sa Excel? Ako hindi ako masyado magaling, konti lang. So, number. Okay. So, that is, ito is, ano na, decimal. Kumbaga, hindi na kailangan i-divide ng 100, no? Okay. So, pula.
ang gagawin natin, kasi nag-trade tayo, bawasan natin ng 2%. 2% sa fees and commission. Example lang naman. Trade yan eh. So, linya natin, open ba? Linya pa natin. Din natin yung linya. Kumbaga, equals this one minus 0.02. So, instead of 69% na panalo mo, 67 lang. Gagawin natin, i-drag natin yan, ganyan. And then, okay na. So, kung matalo ka na yung 9%, all in to ha. Example, all in. All in, kumbaga, nag-all in ka nito, nanalo ka. And then, all in ka nito, natalo ka. Parang ganun. Gagawin natin, example, meron tayong capital na 10,000 pesos. This is a capital, oh, format sales. So, nag-aral na naman tayo ng Excel ngayon, no? Sana mag-subscribe kayo sa channel ko kasi marami tayong matutunan dito, mga Excel formulation. Gusto nyo mag-lesson tayo ng mga Excel formulas dito, pwede rin. Formulas. Paano nyo i-manipulate yung mga Excel files nyo sa trading. Marunan niyo ako ng konti eh. So, 10,000 pesos. Kailangan pa ba natin ilagyan ng decimal? Siguro mas maganda siguro tayo ng 2 decimal. Okay. So, center. So, sakali manalo ka, so automatically, lalagay natin dito is times, ay, plus mo pala to. Plus 1. And then, okay. Kuha niyo yung formula kung bakit. Times, magaling si Excel dyan. 69. So, no, wrong spelling. Wrong. 10,000. So, kumbaga, kasama na yung capital, di ba? Okay, minusan na natin ng, minusan ng Bisaya, ano tuloy? Minus na tayo ng 2%. Dito, naging 67%. And then, 16,000 yung total capital mo, kaya nag-plus 1 ako kanina. Kumbaga, 10,000, kasi kung 67% lang, ganito, times 0.67, so 6,000 plus 10,000, di ba? So, kaya 16,000, kaya nag-plus 1 ako dyan. Ito, plus 1. So, tingnan naman natin sa... So, from this, lagyan natin yung label. Itong gulo ko. Gulo ko magturo. Talaga nabuo based sa experience. Tama, tama, sir. So, ito yung capital. Ito yung percentage. Percentage lang. Percentage na lagyan natin dyan. Ito, decimal. Parehas lang yan. And then... Ito yung ano, P&L, profit and loss, profit and loss capital balance. Bakit capital ba? Capital. Okay, so ganyan. So tingnan natin ha, 780% ba 'yon sa Bitcoin noon? Ayun yung ating label. So ang gagawin ko, kumbaga all in kasi eh, 16,000 yung panalo ko diyan. Control C. Boom. I-paste natin special yung format para maging pareho sila. And then, kopyahin ko lang siya. Ayan. Ayan. So, kumbaga, kung anong nandito, kukopyahin ko dito para i-all-in ko na naman dito, di ba? So, pag i-drag natin to, drag natin to, boom, 14,843. Bakit? Natalo tayo 11% eh. Di ba? So, naging bumalik yung capital ko. So, balik natin. Explain natin. Ito, times 0.11. Diba? 1831, diba? Equals 16 minus 1831 equals 14822. Bakit? Diba? Bakit magkaiba? Yun ang hindi ko alam kung bakit. Sa YouTube lang din, Forex Visit, search nyo. Sige, sir. So, 14,822. Dapat mas maliit. Bakit ganun? 1 plus minus. Kung i-minus natin. Hindi, mas lalo maliit eh. Told you. Okay lang yan. Maliit lang yan. Basta siguro mali yung calculation ko. Basta maliit lang yan. Kumbaga natalo pa rin, di ba? Bumagsak. So, i-ano natin. So, i-drag na lang natin to. Kumbaga, itong formula na to, 14, parang kinopia lang na niya.
So, idrag natin sa baba. Ayan. And then, ito naman sa kabila, idrag natin. All in to. So, tingnan natin kung maubos yung pera. Oh. 9,312,158% yung win ko. Ibig sabihin, ang 10,000 ko naging 9 million. So, magiging this one minus sorry. Minus starting capital divided by A2. So, kung i-convert natin sa percentage, 93,000% ng aking strategy in 10 years. 10 years ba yun? Mas malaki pa rin yung buy and hold niya, buy and hold niya. So, ang buy and hold depende rin sa market, no? Depende sa market. Kasi merong market na hindi ka pwede mag-buy and hold. Meron kang buy and hold, meron kang si Bitcoin, hindi natin alam na ba't umabot siya sa ganito dahil nga yung Federal Reserve na nili. Diba? So, ang kagandahan ng ano, ito, kung i-trend follow mo to sa strategy ko, pwede rin i-trend follow to. Sa trend following ko, hindi swing. So, yan yung swing, di ba? Ang trend following, pag pumasok ka sa positioning, trend follow mo dito sa violet. Pero yun ang problema niyan, disadvantage naman pag bumagsak yung market na malaki. Bumagsak talaga. Drop. Okay? So, yun lang gagawin nyo. Dito kayo mag backtest, makita nyo yung result nyo, and then makapili pa kayo ng kung ano-ano sakali. Backtest ka ni ano, GME, GameStop, sino pa yung ibang mga ano, BBW, mabilis lumipad, start 2011 yan. So hindi lang si Trading Grounds ay si Investagrams ng ano, hindi lang siya sa crypto, kundi meron din siyang mga PSE stocks, mga US stocks, mga ganun. Marami to si ano, Instagrams. Ganyan lang. Ulit lang, parang naglalaro pa lang. Pero yun to, mahirap na laro kasi maubos yung pera mo pag hindi ka mag tawag nito. Tulad nito, negative na puro. Pero ito naman ay puro positive yung, ay dalawa ay positive. So, tingnan natin to, baka magiging pag-gising mo, 1,000% pa pala. Hindi natin alam. So, hulaan na lang natin. Kung, siguro kung meron mahuhula, mas maganda. Hulaan mo yung future. So, pakita ko sa inyo yung sakali, mag-ano tayo. Ang sa Investagrams Market Watcher, yung sinasabi ko kanina, pag i-click mo dito, ito ay limited lang ang price alert, itong indicator alerts niya, di ba? Ayan, so, tingnan mo, ito lang, Bollinger Bands. So, NAEMARSI. Sakali, wala kang ganyang indicator, paano? Dito ka sa trading view. Sakali, meron kang indicator na matindi. Ginagamit. For example, itong ano, super trend. Makapili ka ng mga nito. Super trend. Yan. Ito rin maganda. Baka ma-experience nito si super trend. No? Tindi lang itong super trend. So, ayan o. No? Wow. Parang madaling tingnan. No? Pang trend following to, super trend. Sakali, si super trend yung indicator mo. Maglalagay ka ng indicator based sa hourly, sa daily, sa weekly. No? Palagay natin, gusto mong long term, okay, weekly. So, anong gagawin mo? Click mo lang ganito, itong alerts. Pag-click mo sa alerts, boom, click, create alert, boom, Bitcoin USDT crossing up, crossing down, price, value, kung value ka. Kaso gusto natin yung indicator, di ba? Indicator, super trend. Click mo lang sa super trend, boom. Ano yung gusto mo? Uptrend begins, buy, downtrend begin, sell, plot 6. So, plot 6.
create, boom. Ano yung ibig sabihin ng flat 6? Pag i-click mo to. Ah, tinanggal ko pala yung settings. Okay. Oh, sorry. So, bakit nag-trigger siya? Diba? Tumunog na siya. Ganun mangyayari. Sa cellphone mo, pag ano ka, sakali, huwag ka lang mag-drive. Kung may sasakyan ka, mag-drive ka, bigla ang bangga pag tumingin ka kaagad. Huwag kang tumingin. Pag ganyan. So, yan. Nag-trigger siya kaagad, no? Sa weekly. Kasi, na-trigger niya yung, ano, yung flat 6. Kaso lang, ang ano ko, yung payment ko nito is pro lang ako, pro. Mura lang yung 5K yung 1 year. Pero pag gusto mo ng super pro na marami kang split screen, pag hardcore trader ka, pwede ka bumili ng ano, ng mga iba't ibang, meron pa siyang, anong tawag nito, advanced plan yata. So ako hanggang 2 screen na ako kasi yearly lang itong subscription. So yun ang kagandahan sa trading view. Meron siyang kung ano-anong mga indicator na gusto mo. RSI, no? Diba? Ay, meron pala dito sa watcher. Meron ba si RSI? O, kasi sikat si RSI. Meron ba? RSI, 30 days, no? Oh, yun ang difference. Kasi, katulad yan, RSI 14 days, RSI 30. Paano kung RSI mo 5 days lang? Kasi, katulad ko, mahilig akong mag-modify ng mga indicators. So, lalagay natin 5 minutes para tumunog. 5 minutes, lalagay tayo ng... Pwede to, eh, kasi pwede to siya kung kahit anong time frame. Ito naman si, tawag nito si Instagrams. Ewan ko kung pwede ba to sa kahit, daily lang yata, time frame, daily lang. Ito naman, so lalagay natin si RSI, Relative Strength Index, okay? Sa 5 minutes. Sakali, tanggalin natin yung settings. Ano ba yung ano? Status line, indicator titles, values. Tinanggal ko yung values kasi. So, okay. So, sakali, baguhin natin to. Saan ba yun? Saan ba yung babaguhin? Ito. Indicator arguments, titles. Yes, that's right. So, makita natin, pwede natin lagyan ng, kasi ang ito yung pinaka-basic 14 days RSI. So, what if gagamit ka ng 7 days? So, hindi mo na ma-alert. Pero si TradingView, 5 minutes, pag-click mo sa 5 minutes, so, lalagyan mo ng alert dito. Boom. Makita mo kasi dito eh, BTC crossing 57839 na. Pero pag nilagay mo, RSI 7 close. Boom. Once per bar. Pwede rin only once. Kaso lang, pag only once, pag na-trigger na yan, hindi na babalik yung ano, alarm mo. So, once per bar, mas maganda to. Huwag yung once per minute kasi baka magising ka sa 12 o'clock ng gabi or nauna ng gabi. So, once per bar, ibig sabihin, pag pumasok yung bar doon sa indicator, napasok yung price, example, ito si RSI. So, automatic na mag-trigger siya. Pero kung once per bar close, pag na-close lang yung isang kandila, doon siya mag-trigger. So, create. Diba? So, nalagay na. Dito na, active na siya. Diba si RSI? Automatic na yan na mag-trigger. Ewan ko paano ba yung si RSI. Kung siguro mag... Ewan ko paano ba yung trigger ni RSI? Kung baka siguro lalabas sa ano, RSI 7 close. Close ni RSI. Crossing. Pwede siyang greater than siguro. Greater than RSI 7. Entering channel. Pwede. Ito, lahat o. Halos. Entering channel. Exiting channel. So, maganda to sa mga momentum traders. Inside channel, outside channel, moving up, moving down, di ba? Yung kagandahan sa kanyang alerts. Yun, pwede mo siyang tanggalin, pwede mo i-stop, pwede mo siyang baguhin. Kung gusto mo, crossing ba ngayon or hindi. Pwede mo i-combine yung dalawa, volume, ganyan. Volume RSI yan, ha? Trigger. Yan yung sa trading view. So, kaya nga, nagbayad ako nito kasi importante talaga to. Ganyan. Okay, so ano nangyari sa trade natin? So ano pa yung mga ibang ano sa trading sa Binance Futures? So meron din yung shorting sa Binance Futures, no? Ang mga shorting na gagawin mo,
sarili, mga short thing is, kung ako lang, sa personal experience ko lang, hindi ako mag-short hanggat walang follow-up sakali. Katulad ni Bitcoin, no? Bam! Pumusok, hindi ako mag-short ng ganyan. Mag-short lang ako pag mga example, bumalik, tapos naghihingalo ba? Kung baga, opposite, kung ano yung entry ko sa kung ano yung exit ko sa long position, yun lang gagawin ko sa yun ang gagawin kong entry sa short position. Yun ang gagawin kong entry. So, mga gustong, sa mga hindi pa nag-open ng Binance account dyan, meron akong sa description box, meron dyan. Tinan mo, tapos mag-follow kayo sa aking YouTube channel, subscribe kayo, Facebook, TikTok, and Instagram. Instagram, wala pong follower. Bago ko lang ginawa, last week. And, siguro, sa next time, pag sakali, talagang mag-boom yung aking trading, is magbibigay tayo, mag-paraffle tayo. And tatandaan ko yung nasa live dito eh. JC Dilio, Pablo Gaming. At makapagbigay tayo ng mga magandang mga regalo balang araw when it comes here the weather. So, ganyan si... So, wala tayong ibang tatalakay nata eh. Sa futures. Gagawin natin, mag-scan tayo ng matitinding mga crypto sa aking strategy. Screen up. Screen up. Ang may nagtanong sa akin eh, sa TikTok eh, kung ano yung, ano tong parang alon. Mukha nandiyan ka. So, ito yung, ano, ito yung volume. Volume, pag settings mo, volume rin yan. Diba? Check. So, MA length, 60 MA. And then, style, volume. Ito lang yung i-click mo. Pag gusto mong palabasin yung alon, parang ganito, ito. Boom, i-click mo lang yan. Uncheck mo kung ayaw mo. Click mo ganyan. Magandahan dyan, kasi makikita mo 60 days spike yung volume niya. Volume. So, ibig sabihin, maraming namimili. Tandaan nyo, pag positioning naman kayo, kanina nga lang sa backtest, binilisan ko. Pero pag positioning mo sa real life scenario, positioning, pook, spike. Nakita nyo yung volume, nakita nyo, etong mga tusok sa ilalim eh. Ito yung pinakamatinding signal eh. Boom. Pero pag nagtusok, sakali ito, October 1, tusok. October 2, tusok. So nakita nyo yung spike sa volume, labas sa 60. Kita nyo yan. Based sa price action lang ha. So, ibig sabihin, lumabas sa 60. Tingnan mo, ito naman, tusok, lumabas sa 60. Pero yun pala, marami na namimili niyan. Diba? So, kung gusto nyo mag-price action buying lang, ang stop loss nyo palagi, yung swing, previous swing, low. No? Sakali, long-term trader ka, long-term holder. Titingin ka pa rin ang chart, mas maganda. Sakali niyan, spike up, tapos tingnan nyo yung low ng mga kandila. Next candle, low. Yan yung mga palatandaan based sa price action. And then, sa next candle, umangat. No? Ibig sabihin, yung volume na red na yan, hindi ibig sabihin yan, nagbenta, kundi sinalo yung time na yon. Itong lang red na to, nakita nyo yung red, bumagsak. Diba? Bumagsak, akala natin, tuloy yung short niya. Pero hindi. Bakit? Kasi itong volume spike, kulang. Hindi niya na-overcome yung previous na volume spike. No? Ibig sabihin, namimili, hindi nagbebenta. Ang ibig lang sabihin ng red volume is, kumbaga, sumasabay siya sa price, itong volume na to. Tingnan natin kung ano. Kasi meron siyang color based on previous close. No? Kung i-check mo yan, boom. Okay. So, previous close. Ano yung previous close nito? Price ba yun or volume close? Pero bago eh. Dapat sa ganun, parang kumbaga, itong close ng previous, ito example, ito yung previous close niya. Green dapat to kasi mataas siya. Pero ito naman, ito namang red volume, ibig sabihin yan,
red volume siya kasi yung previous price close niya is sa ngayon current is mas mababa, no? So ibig sabihin pula siya kasi pabagsak pala, sorry, pabagsak yung presyo. So nakita nyo yung pag-positioning kayo, positioning, huwag kayong matakot mamili sa mga ganitong klaseng bagsak, sakali bagsak, no? Tapos spike siya. Dapat yung spike na to, nakita nyo, spike na to, dito sa price na to, kasi malaki yung volume kung selling talaga siya, ibig sabihin, itong spike na to, at saka yung price, dapat nagsabay. Kumbaga, kung selling, ibig sabihin, bumagsak din yung price. Kaso hindi bumagsak eh. So maraming namimili, no? Kahit nag-spike, boom, spike. So ang technique ko niyan, most of the time, hindi ako papasok sa mga ganyan. Pag bumagsak, boom, bagsak, babagsakin mo muna, bagsak. Kita mo yung candle, boom. Kita mo yung ilalim, boom. Pababa, boom, pababa, di ba? Pababa, tapos next candle, ito. Umangat, boom, bumagsak, boom. So ang ginagawa ko dyan is remove drawings na muna. Alam ko na sa ito mga kandila, umangat na to. So meron akong gauge. Kumbaga, meron akong gauge sa aking stop loss, meron akong gauge sa aking long position. Gagawin ko ito, 'di ba? Ito close na to ng kandila. So gagawa ako ng low close. Kumbaga, yung tinuro ko kanina na line break. Ay, ano natin, para maintindihan. I-replay natin. Boom, ganyan. Ganyan yung real scenario. Kumbaga, wala pa yung right price. Yung kagandahan din ng TradingView ay meron kang replay button. So, ito yung real scenario nangyari. Bumagsak, spike. Okay. First, nakikita natin. So, ang gagawin natin dyan, short. Bakit short? Kasi, ito, volume spike. Tinuruan, ito yung lesson on how to use volume with price. Gagamit yung volume with price kung alam mo kung paano gamitin. Diba? Ito, volume spike. Boom! Umangat. So, akala natin, buying. No? So, ang most of the time, pag ganyan, ibili tayo kasi, uy, malakas yung volume. Oh. So, marami namimili. Hindi pala. Kasi sa next na candle, boom! Spike. Ibig sabihin, marami pala nagbenta. Spike kasi pababa. Oh. Sinuportahan niya yung price action niya with volume. So, short boom, bumagsak, spike. So, spike. Akala natin, nagbebenta pa. Pabagsak eh. Yun pala, sa next candle, boom, spike pa rin. Halos na lang sila, halos sila kapantay. So, ibig sabihin, yung nag-sell dito, nag-short dito, at nag-bumagsak pa, nagbagsak pa dito, sinalo, sinalo. So, ang nangyari, down, boom. Tingnan niyo yung dulo ng kandila. Okay? So, mababa pa rin. So, hindi ka pa rin bibili niyan. Walang bibili pag mababa. Puro mababa. Tusok pang tusok yan. Marami pang nagbenta. So, ngayon, bumagsak pa rin. No? Boom. Then, play tayo. Play speed. Boom. One candle. Umangat. So, alam natin na meron tayong gauge. Saan yung gauge natin? So, eto from here, meron tayong tinatawag na lower high. So, specific candle na ta. Specific candle, hindi yung swing. Kasi kung swing-swing yung hintayin natin, hindi naman ibig sabihin mahuli ka. Kumbaga, kung swing yung hintayin mo, malaki, malalaki yung risk mo. Kumbaga, gusto natin kasi maliit yung risk natin. Huwag kayong matakot sa mga ganitong pasok. Kasi pag bumagsak, i-risk manage nyo lang. Sinasabi ni Sir JC Dillo kanina, 2% okay yun. Kasi, kumbaga, 2% maliit lang yun, di ba? So, pwede mo pasukan ka agad. Trigger ka agad, trigger. So, pwede na siyang i-incorporate sa inyong trading strategy, no? So, tingnan nyo yung previous candle, recent candle. Tingnan mo, spike, boom. Spike pa rin, pero hindi na umabot, no? Nakita nyo? Red. Pero hindi na siya lumagpas doon sa previous volume. So, may nagbenta pa rin, pero binili rin. Tapos, umangat na yung kandila dito, no? So, ibig sabihin, nag-settle down na yung mga sellers. Wala masyado na mimili. So, ganyan. So, ang gagawin natin, maglagay tayo ng daily to, daily. So, alam na natin kung saan nag-close, di ba? So, itong mga sellers na to, itong mga tusok na to, emotional buying and selling. So, bakit ko sinasabi na, hintayin natin na yung low ng candle ay
yung sa next na candle, previous candle, dapat umangat siya. Parang, kumbaga kung titingnan mo sa lower time frame po, parang nag-swing lower high, di ba? Ang gagawin natin, lalagay tayo ng ganyan. Ganyan, no? Lalagay tayo. So, kung gusto mong safe entry, yung hindi aggressive entry, ang gagawin natin is, tanggalan natin ng mga ano, is, mahirap to, tingnan kung hindi ka sanay. No? So, gagawin mo, pwede ka mag-backtest na walang strategy kasi maraming traders ako nakikita sa US na wala silang ginamit na indicator. Actually, indicator, pwede nang hindi gamitin yan pag alam mo kung paano gamitin yung price and volume, price action, volume, ganyan. Hindi mo kailangan ng indicator. Yun lang ang indicator is parang guide lang yun, parang mapadali yung ano natin. Kasi nga sa trading, mathematics yan eh. Mathematics, no? And then, yung psychology ng crowd, yan yung trading, di ba? So, yan. So, ang gagawin mo, mag-set ka ng order. Limit order. Yun pala, hindi natin na-explain yung ano yung ibig sabihin ng buy limit, buy stop, sell stop, and sell limit. Hindi ko na-explain yun no, kanina. Pero kung nandyan pa kayo, explain ko rin kung ano ibig sabihin nun. So, ito yung gagawin. So, mag-set ka ng buy limit dito. No? Buy limit. Kung gusto mo nang mag-participate sa trade, kaagad, bibili ka dito, no? Pagbili mo, ganyan. Boom. Set ka ng stop loss. Example, yung stop loss mo dyan is $9,850 kasi Bitcoin to. $9,850 nakita niyo yung price dito. Huwag kaya mag-set ng stop loss $9,850, wag. Mga $9,848, mga ganun. Parang meron siyang konting ano, kasi may possibility, babalik yan pag stop hunting, pero hindi siya, kumbaga, stable ka, no? O, yan. Naglagay tayo ng close dito. Kita natin dito, meron din palang resistance na resistance dati, nagiging support ngayon, no? Kaya pala, no? Look left. Yan. Ito yung magawa ng mga money makers, mga hedge fund managers, mga hedge fund traders, prop desk traders, professional traders, yung mga nasa bank. Okay? So, mag-set ka ng, kung gusto mong participate ka agad, walang leverage, ha? Kasi nga, buy and hold ka. Okay? Magagamit mo to kahit mag-buy and hold ka. Ibig sabihin, mas makapag-discount ka at hindi ka, ano ba, yung nabili ka sa high, tapos, uy, bumagsak, takot ka naman, ganun. Maliit yung fees mo, ganyan. So, pwede ka mag-set ng buy limit dito sa 10,000. Bakit? 10,000. 10,000 or 10,100, mga ganun. Kung gusto mong conservative entry, pwede mo mag-set ng ganyan. And then, kung gusto mong mag-buy na, kasi ang iniisip mo, malilipad na siya, pwede kang bumili. Kung total capital mo is, ipagpalagay natin 100,000, so, huwag mo ibili lahat kaagad. Mga 50,000 lang. Dalawang tranche. Kumbaga dalawang tranche. And then, buy limit, boom. Pero kung sakali, next candle is, aangat pa rin. Kita nyo dito, aangat din. And then, ito, spinning top to eh, na hindi perfect. Parang hammer na spinning top. Spinning top para sa akin yung pinaka-best na candlestick pattern kaysa sa hammer. Mas best pa siya sa hammer. Bakit? Ang spinning top is malaking chance sa reversal. Ang ibig sabihin ng reversal, hindi ibig sabihin na green siya ay mag-reverse siya sa direction sa pataas. Depende kung saan yung spinning top. Kung nasa taas ng swing, nasa taas, so ibig sabihin reverse siya pababa. Pero hindi ibig sabihin na reverse siya talagang reverse. Kumbaga, mag-bounce ba? Parang ganun. Tulad yan, no? So, pag nakabili ka ng ganyan, stop loss dito sa ilalim, no? 9,848, mga ganun. And then, ganyan. Boom. Okay? So, pagkano? Stop out ka. Ngayon, no? Pero yung buy limit mo, nakuha na rin. Kung meron kang stop loss, di ba? Kung meron kang stop loss. Kaso lang, buy and hold ka eh. Kumbaga, mas makakamura ka pa rin dyan, buy and hold ka. So, ngayon, play natin. Ngayon.
Okay, so ang pinaka best na ano, pinaka kung sa ganitong bagsak, okay, gusto mong momentum, pwede na tumang momentum eh. Lagay mo dyan. Close. Ganyan, close. Close, low. Okay, so kaso lang, ito yung stop hunt na sinasabi natin, stop hunting, boom. And then, sideways eh, sideways, boom. Ito yung tinatawag na squeeze break na strategy. Boom, yan. Okay, so sa close pa lang, boom, break out, pasok. And then, stop loss mo, pag ganyan, hindi mo na stop loss tong swing low kasi nga, ang trading kasi, sa isipin natin na ang trading is expectation versus reality. So, what is your expectation? Ano yung expectation natin pag mag-trade tayo? Diba? Huwag tayong mag-hope. Basta trading, sabihin, magdasal tayo sa Panginoon talaga. Pagpasok natin yung trade, Lord Jesus, help me, na this trade will go on the right direction. Ganyan. Mag-pray tayo, pero hindi tayo mag-hope. Kasi ang hope, isipin natin, babounce pa to, babounce pa to. So, i-hold natin, i-hold. Minsan nga, minsan ako, experience ko rin to eh. Buy ako dito, stop loss dito, tapos nakita kong bumaba, no? Bumaba. Gagawin ko, yung stop loss ko, i-move ko pa baba. Pangit yun, kasi, pangit yun. Maria, hello. Hello, classmate. Tapos, pangit kasi yun, kasi pabagsak na yung market. At saka, ibig sabihin, kung pabagsak na yung market at binaba mo pa yung stop loss, imbes yung risk mo, pagpalagay natin 1% lang, nagiging 2% na. E pabumagsak pa, mas lalong lalaki. Kasi nag-hope ka na mag-bounce yung market. Pero yun pala ay pabagsak na. So ngayon, ang gagawin pag ganito, squeeze break, ang tawag nito ha. Squeeze break. Lagyan ko ng indicator. Boom. Sideways. Diba? Sideways and then breakout. Pero sa indicator ko, hindi nag-breakout. So, saan ako papasok sa aking indicator? Dito, sa breakout ng violet line. Kung sa inyo, kung price action, mas mauna talaga yung price action kasi sa indicator. Kasi yung indicator ay lagging. Lagging huli. Okay? So, for example, ganyan. So, expectation mo is babalik dito sa low ng candle na to. So, ang gagawin mo, diba? Na-stop out ka na dyan. Kung ganyan, iiwan mo lang yan. So, ito yung trail stop na strategy. Pagpasok mo ganyan, boom, lumipad sa next candle, boom, ang gagawin mo, trail stop ka na kagad. Yan ang ginagawa ko palagi. Trail stop, ito yung tinatawag na one candle trail. So, lumipad. Ang one candle trail technique ay ginagamit ni Taguro, joke lang. Ito yung one candle trail. So, ito, sakali, ito. Ang one candle trail is mag-trail stop ka kung na-break yung previous high ng candle. Example, daily candle. Okay, so ito yung hinintay natin. Sakali, ito yung sideways move and then nag-break out siya. Yung stop loss mo is kung saan yung candle sa ilalim. Yan yung stop loss mo. 9 to 80. Break out siya. Ito yung entry mo. Entry. Boom. Pula. And then, nag-breakout. Yung stop loss mo, ito. Hindi siya bumalik, no? Next candle is, nag-breakout dito sa high. Ito yung candle na recent natin ngayon. Kumbaga, breakout. Balik natin, replay. Yes, exit. Bakit nawala? Bakit nasaan na yun? Nasaan na ba yun? Dito yun, dito. So, yan. Yan na natin. I-replay natin. Ganyan. Sakali, hindi pa natin nakikita. Kunwari, drama lang pala. So, ganyan. I-play natin. Boom, breakout. Okay. So, ito yung close niya. Kumbaga, line break. Line break. Ito yung line break ko. Yan yung breakout niya. No? So, bakit hindi ko nilagyan ng weight dito sa kabila? Weight. Kasi ito nga, past prices eh, is not indicative of the future movements. Kumbaga, ang mga 3 swings previous, yun ang sa daily. Ha? Pero yung monthly, matiba yun. So, kasi minsan, most of the time, yung ibang tao, psychology ng ibang tao, yung monthly is matibay na support and resistance. So, ngayon, break. So, ito yung breakout line natin. Yung pula. And then, ito yung stop loss natin. Yung green. Pagpalagay natin green. Okay. So, next candle.
breakout, okay? So, pansinin ko, pansinin natin, kung malakas talaga yung trend, is yung second candle, kung nag-break siya sa previous candle, hindi na siya babalik sa ilalim. So, ang gagawin natin, trail stop na agad. Okay. So, ito yung swing trading strategy. Swing trading to. Okay. So, yan. Okay. So, biglang lumipad next day. So, nakikita na naman natin, itong kandila na to, nag-break out na naman dito sa previous high ng candle na to. Itong kandila na to. So, yung sa recent ito tumitingin. So, ang trail stop naman natin, hindi natin i-trail yung stop kung sakali po lang. Diba? Kasi masyadong naka-choke hold yung ano mong trade mo. Kumbaga, kung one candle trail, huwag mo yung ipitin yung trade mo ng matindi. Kasi hindi ka na makapag-ride ng trend. O, yun. So, ito, sobrang laki ng breakout, no? Ganyan. Boom. Sa mga ganyang scenario, sa mga ganitong breakout, pag malakas yung trend, consolidations at the high talaga yan. Hindi siya, kumbaga, deep retracement, huwag mo na payagan ka rin. Okay? O, ganyan, no? Boom. Meron ka ng metric yan. Huwag ka mag-trail stop, dito lang yung trail stop mo, pero meron ka metric. Yan. Parang ganyan, yung metrics mo dyan. Okay, so, dapat maglaro lang siya dyan. Ganyan. Kung hindi, babalik yan. So, tingnan mo muna yung candle. Oops, ganyan. Okay? Oh, so, kung ang ginawa mo kanina, nag-drill stop ka na dito, tap out ka na. Kasi, nag-stop hunting siya. So, ngayon, sobrang laki, boom, laki ng bagsak. Dito mo na i-drill stop. Tanggalin mo. Yan yung drill stop mo. Pero, malaki chance na babagsak siya din. Okay? Okay? So, nakita mo na, meron ka ng resistance ngayon dito sa mga kandilang, sa kandilang to. Kasi, binuhusan eh. Binuhusan. Pero, tandaan nyo, pag nabuhusan ka, nagbuhos ng ganyan, tapos, nag-break out naman dyan, ibig sabihin, naubos na yung mga shares dyan. Kasi, namimili yung marami dyan, tapos biglang buhos. Meron pala naglagay ng maraming shares or maraming shares ng Bitcoin, maraming ang tawag ng supply ng Bitcoin. Kasi nga yung trading is supply and demand. So, ang gagawin mo, mag-trail stop na dito sa green line, di ba? Gagawin mo is, ito yung swing low, yung biglaan, tapos ito yung close niya. Lalagay mo na naman yung resistance dyan, resistance na naman yan. Di ba? Okay? So, nakikita natin, nag-break out na to sa resistance, no? Nag-break out na yan. Okay, so, pero, tingnan mo yung high, nag-resist, tingnan mo yung spike ng volume, OMG, hindi natin alam kung buying or selling, kasi volume lang yan. Ang volume kasi kung gaano karami nilabas na shares or supply ng Bitcoin yan, kasi Bitcoin tayo ngayon. So, gagawin natin, 3 stop na kagad tayo dyan. Kung gusto mong hindi hold, ipitin yung trade, kung gusto mong 11,510, siguro ilagay mo sa 11,499 kasi most of the time is ang psychological support and psychological resistance nasa 11,500 yan. Mga whole numbers. Okay, pag play mo ganyan, boom, okay na, out na ka na ng trade. Wala na. Okay? So, yun na, out ka na sa trade. So, ilang percent na yung kita mo sa one candle trade? Saan mo yung pasok mo dyan? Dito. Kung stop out ka na dyan, yun ka ng 20%, no? Yun ang pag one candle trail. Okay? Sa indicator ko na naman, ang indicator ko, walang trail. Bakit? Saan yung trail ko dyan? Sa indicator? Ito. Boom, first trail. Kumbaga yung entry ko, kanina, pwede rin yung kaninang breakout, pwede rin yun. Or dito. Dito sa breakout ng lahat ng linya. And then first trail, ito. Okay? And then, next trail ko, itong pula. Itong pula. Kumbaga, ito yung first trail. Boom. Diba? So, ang gagawin ko dyan, halos pantay yan, diba? So, ang gagawin ko is, hindi mo siya i... Pag nito, hindi mo siya... Sakali, ayan, 10,559. Ilalagay ko dyan is, ano eh? 10,550. Mga nasa... Basta babaan ko ng konti. Hindi yung dikit mo sa low talaga. Marami kasing instances na kahit nalilipad pa siya, ay na-stop out ka na. So, next trail ko niyan, dito, sa orange, kasi
tingin ko niyan, babagsak niyan, tingin ko lang. Wala naman siya kasiguruhan. Okay. So, next trail ko niyan is yung bumagsak sa orange din. Yan. Hmm. Ganyan. Tapos, next trail ko niyan, itong gray. Bakit? Pag bumalik sa gray, ibig sabihin, meron pa siyang swing down. Yan yung next trail ko. Oh. So, mas malaki yung, mas malaki or mas maliit, parehas lang. 20% yung kita nyo kanina, akin 21. Halos parehas lang. Ibig sabihin, yung bulk ng move, nakuha mo yung 80%, maganda na yun. Strategy mo ganun. O, oh, tama, di ba? O, oh, bumagsak. Or, memorize na natin yung pattern. Okay. So, ngayon, ating i-discuss na naman, kasi nandyan pa kayo, yung anong ibig sabihin ng buy stop, kita natin dito, di ba? Bakit merong market, merong limit. Sell short, merong market. Ayun, ito market, madali lang intindihin to market eh. Kung ano yung price ngayon, yan yung bibilhin mo. Sakali, 0.05812 si Acro. So, nagpula na mga kandila, pero hindi tayo nag-stop out kasi meron tayong stop loss. Ayun, malapit na ma-stop out si Acro. 173. So, 0.055, bumalik si Acro eh. Tingnan natin. Nangyari kay Acro, baka nag-away sila kayo ng tau gamma. Acro. Saan yun? Saan yun? Saan na si Acro? Hindi ko bukong ilagay sa ano. Okay, let's add Acro USDT. So, madali lang maglagay ng watchlist. So, oh, bakit gano'n? Hindi tagalin yun. Tether, dapat perpetual futures. Perpetual futures, nandito. Nangyari kay Acro sa 4 hours. So, kung babagsak, so may possibility mag-swing low, para okay lang. Dito yung stop loss ko. So, pagpatuloy natin, kung anong ibig sabihin ng market order, limit, diba? Buy limit, buy stop, sell limit, sell stop. Okay? Para madaling explanation, sa market, ito namang trailing stop. So, sasabihin natin mamaya. Discuss natin. Okay, explain natin dito. Doggy, USDT. So, sa buy stop, sakali, ang current price niya, tanggalin natin itong mga indicator na to. Ito si buy stop. Ito yung conditional order na isi-set mo pag yung gusto mong price is nasa taas ng current price kung long. That is buy stop, no? Kung sell stop naman is lalagay mo yung conditional order mo sa baba ng price. So, para madali maintindihan, ibig sabihin kung long ka, diba pataas, sakali, ang expectation mo is pataas. So, mag-set ka na ng conditional order. Dito, buy stop. Ang trade mo is momentum. Boom. So, ang price ngayon is 0.354945, 0.3548, nagbabago. And then, gusto mong bumili pag nag-breakout sa high nito, 375. So, ilalagay mo yung buy stop mo sa 3795. Okay? Buy stop. Paglipad niyan, yung price na yan, boom, matrigger yung order mo. So, ibig sabihin, nakapasok ka na ng trade, kahit natulog ka pa. So, yun ang kagandahan pag meron kang buy stop order, pero lagyan mo siya kaagad ng stop loss. Baga, nakalculate mo na kaagad saan ka mag stop loss. Pwede mong ilagay dito sa low kasi ang expectation mo sa trade mo is momentum. Ayaw mo nang bumalik yung trade mo. Baga, that is your expectation eh. Yun ang trading eh, expectation versus reality. Ano yung expectation mo sa trade na yan? Is going long ba yun? Going short? So ngayon, yan yung buy stop, no? Kung market, so pag-click mo na market, automatic siya i-fill ng ganyan. Kaso lang sa market kasi hindi natin alam kung gaano kalaki ang percentage na na-fill niya. Kung baga, example, ang 3535, ang current price ngayon, 3535, na-fill niya, kasi meron na siyang spread eh, spread. Malaki yung spread ngayon ng time na yon. So, na-fill niya dun sa mataas na presyo. Kumbaga,
hindi ka naka-discount. Ito namang buy stop, kung ano yung presyo na ilagay mo dyan, meron siya pa rin tinatawag na slippage. Siguro, depende siguro kasi sa Forex meron slippage. Siguro mga 0.05, tawag niya ito? 0.5 pips, mga ganun, mga slippage, 0.1 or 1 pip, 2 pips sa Forex. Yan yung mga slippage na tinatawag. Ewan ko lang sa crypto, di ko ba kamisado eh. So, yan yung buy stop. So, buy limit naman, itong expectation mo sa buy limit is maganda to sa bounce play. Kasi itong current price niya, 355, boom, pag bumalik sa 0.3, maglagay ka ng buy limit order doon sa 0.3. Ibig sabihin, ang buy limit, kung ano yung direction ng trade mo, sakali long nga yung direction ng trade mo, ang buy limit nasa baba ng current price. Yan yung buy limit. Kung yung buy stop, nasa taas ng current price. Okay? Kung long position. Ibig sabihin, long position, buy. Bullish ang market. So ngayon, kung short position naman, short. Okay? Ito na yung tinatawag na sell stop. No? Kasi, in-expect mo yung price na babagsak. So, ang sell stop nasa baba ng price, current price. So, yan yung sell stop mo ngayon, 328. Sell stop, boom, babagsak ang price. Bumagsak yung price, na-hit na yung sell stop mo, so ibig sabihin, nakapasok ka na sa trade. So, what if sell limit? Ang sell limit naman, dito may lagay, kasi in-expect mo na aangat siya bago siya babagsak. Yan yung sell limit, nasa taas ng current price. Kasi selling ka eh, down yung expectation mo sa price. Okay? So, kaya itong market na to, itong cryptocurrency, stock market sa US, hindi kasama yung Pilipinas, ha? Kasi walang shorting sa Pilipinas. Hindi natin alam kung kailan nalabas. Kasi last year pa silang sabi. So, ang nalalabas yung shorting. So, ibig sabihin, ito yung tinatawag na recession-proof market. Bakit? Makakita ka ng pera pag pabagsak yung market, kikita ka ng pera pag pataas yung market. So, ang tanong, paano mo siya ma-spot yung opportunity? Diba? So, yun na, technical analysis. Mag-create ka ng strategy na gaganda yung trading mo. Yung ibig sabihin, yung makukuha mo yung mga technical analysis, pero pwede mo siyang i-combine sa fundamental analysis. Okay? Fundamental analysis. Kung sa crypto, di ko alam ang fundamental ng crypto, kasi most ng fundamentals ng crypto is hype, di ba? Dadaan sa hype. Hindi natin alam bakit lumipad siya. Pero malaki pa rin ang chance na makikita mo dito sa price action pa rin, no? Tulad niya, no? Biglang kinain ng maraming namimili. So sabi ko nga, ito si Doge. Ito si Doge USD team. Kung mabreak to, ito, sa taas, malaki, mataas-taas pa yung ito, eh, lipad. Kasi nga, kung sa Indigo indicator, ibang klase eh. Kung walang indicator, parang cup and handle eh, kung sa pattern. Hindi ko lang alam kung ano mga klaseng pattern yung mga pinag-aralan nyo. Sa indicator ko, hindi nag-touch sa gray line eh. Boom, binawi ka agad. Ibig sabihin, malakas yung ano niya. Yung mga buyers, maraming believers sa Doge. Ewan ko lang kung hype lang, around the hype. So, sa trading view, pag nakita mo si, bakit sa Acro pa to? Hindi nag-download. So, i-click mo lang ulit, balik. Ganyan. Boom. Headlines for Doge USDT. Okay? So, pwede mo siyang tingnan dito. Meron siyang news eh. Yan. Gusto niyong tumitingin ng mga like sa XRP kasi nasa secured. Tawag nito, may kaso pa sa SEC. Ang latest update sa kaso sa XRP ngayon, nakita ko, parang positive eh. Kasi yung magistrate, pabor doon sa mga sinasabi ng mga ni Brad Garlinghouse na ano tawag nito yung doon sila nagpabor ba yung kumbaga sabi ni Brad Garlinghouse ay nasa kanilang favor yung case, kumbaga malaking chance na manalo yung XRP. Kung manalo yung XRP, sigurado yan, sigurado yan, lilipad yan, siguro abot yan ng mga 8. Yung ibang prediction na $300 eh. Ewan ko lang kung mangyari. Pero, since naka-umpisa ko ng 2016, ganun talaga ang crypto. Yung Bitcoin nga eh, nung 2016 pa, sabi nila, ang prediction nila is, aabot ng 10,000
So, hindi ako naniniwala nun, 10,000. So, hold lang. So, nung 10,000, lumagpas sa 20,000. So, ibig sabihin, possible siya dun kay Bitcoin kasi nga 21 million lang yung ano niya, ng circulating supply, 21 million. So, mining, ang problema lang sa miners ngayon, Bitcoin miners, mas lalong kailangan nila mga quantum computers or mas mabilis na computer, supercomputer, para i-mine yung ano, yung mga blocks ng Bitcoin. Kasi nga, nagmahal na yung mining ngayon eh. Kasi dati, pwedeng mobile phone lang. Yung sense pa yung Bitcoin, pwede lang mobile phone gamitin mo pag mine. Doon ka lang sa mga pooling-pooling, sasali ka lang doon sa mga Genesis mining, ganun. Yung, meron pa yung mga, yung computing cloud, anong tawag nito? Yung computing power ng yung cellphone or laptop, pwedeng gamitin nila dati. Kaso ngayon, di na. Kasi masyadong mahal na yung, ano, masyadong mababa na yung pay sa bawat mamain nila na block sa Bitcoin. So, ang pagkaintindi ko sa XRP, si XRP ay, pag magkaiba sila ng way of transferring money, si Bitcoin, hinuhulaan yung block, parang hinuhulaan yung blocks. Kaya nga tinatawag na blockchain, di ba? Parang nag-mining. Ito naman si XRP, iba yung klase eh. Parang, kumbaga paglabas niya, nagamit na siya, burn nila yun, burn. Tawag burn. Ewan ko, kung sunugin ba talaga, ano ibig sabihin ng burn, ng ano, ng parang mawala siguro sa supply. So, ibig sabihin, pag lumiit yung supply, eh, bilis ng lipad ng, ano, market, no? So, si Doge, oh, ito yung, ano niya, price expectation. 0.4 towards 0.5. The closest support level lies at 0.3. So, tingnan natin. Ito lang yung resistance niya, no? Pag na-break yan, boom. Ibang klase pa naman si Doge pag lumagpas. Yan si Doge USDT. Si Bake, hindi pa kasama to sa USDT Futures, hindi pa. Ito naman si, ano. So, balik tayo. Sa trailing stop, nakalagay dyan. Ayaw na mag-load ng trailing stop, yan. Kita mo yung, hindi ko sigurado si callback race. Callback rate, parang ano to eh, parang kumaga, kung gaano kalaki yung lipad ng price mo, sakali 1%, example, ito yung ano mo, activation price. So, size mo sa acro, pag sakali bibili ka ng acro ngayon, ganyan. So, mga 10% sa acro. Tapos, pabili mong ganun, meron kang activation price. Sakali, lalagyan mo yung activation price, ano ba yung price ngayon? 0.05611. Ang activation price mo is, 0.05 sakali ito. Para visually kita. Sakali yan. 0.05713. So, ibig sabihin, namili ako ngayon, pag lumagpas dyan or nag-touch dyan, mag-activate na yung trailing stop mo. So, ano ba yung trailing stop? Ang pag-aalam ko lang ha, experience ko sa mga forex at saka ano, ang trailing stop, sakali 1% or 2% ba, ilalagay mo dyan 3% or pwede ba yung 3%? Pwede pala. So, pag naglagay ka dyan ng mga percentage ng trailing stop, so, kumbaga, ito yung activation price mo ngayon. Ganyan. Tapos, yan. Itong example, pagpalagay natin, yung callback rate natin is, pagpalagay natin, mga 5%. Ano ba yun? 5%. Ganyan. Ito yung callback rate natin. So, pag angat yan, ay bumagsak. Tapos, namili ka. And then, na bumalik. So, na-click yung, ano mo, trigger price mo. So, pag itong trailing stop, hindi gagalaw yan. Hindi pa gagalaw. Kasi, ang callback rate mo is 5%. Kumbaga, kung umabot na siya ng 5%, gagalaw na yan. Boom, ganun. Galaw, no? Pangit ng itsura. Ganyan, sample 5%, ganyan. Okay, isipin na natin dito sa baba. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin to. So, ito, kalimutan nyo muna yan. Pangit yan. Tanggalin muna natin. Dito sa left, ganyan. And then,
lalagay tayo, example, ito yung activation price niya. And then, yung price niya, gumalaw ng ganito. Paangat. No? Gumalaw ng ganyan, yung price niya, lumagpas. And then, ito yung callback rate mo na 5%. 5%. Okay. So, umangat. So, pag-angat niya ng 5% yung presyo, ito na yung kasi na-trigger na yung tawag nito. Yung activation price mo, na-trigger na rin eh. So, susunod na siya, susunod. Boom. Susunod na yung trail stop. Kahit natulog ka, automatic trail na yon. Paano kung babalik yung price? Yung trail stop, hindi babalik. Hindi siya babalik, ha? Yung trail stop, ganun yun, padikit yun. So, ibig sabihin, kung alam mo yung, kung marunong ka talaga magtingin ng mga fast movement ng price, maliban na lang sa mga siguro bigla ang swing, kung sakali low time frame, tingnan mo yung mga swing, gano'ng alaki. Pwede mo siya i-calculate ng gano'n. No, sakali, ganyan. Ganito kalaki na swing ang i-absorb ko sa trail stop, 41%, oh, masyado malaki, no? Or etong swing na to, si 25% swing, or etong swing na to, si 23% swing. So, sakali activation price ko dito, ang gulo, ang linya, yan, sample ka niyan, lagyan natin shading. Diba to, mag-shade background, okay, para makita. Okay, background, ganyan. So, na-trigger, kung sakali, yan, bumagsak, boom. So, minessure mo na to. So, ang gagawin mo is, ibig sabihin, 23% yung trail stop mo. So, ito yung price, lumipad ng ganon. So, measure natin. Ayaw gumalaw, bakit? Ayaw gumalaw, tanggalin yung magnet. Okay, move natin. Ayan. So, ibig sabihin, kasi nakaabot siya na ng 23%, ganyan din ang i-move niya, 23%, kaso 19 na pala ito. Kasi nagbago yung price. So, basta ganun, kalaki, 23%. And then, pag bumalik, ibig sabihin, na-trigger na yung, na-stop out ka na. Kasi hindi naman babagsak yung trail stop mo eh. Kumbaga yung trailing, sunod-sunod lang yun, ganun, paangat. Pag po, paangat ka. Pag, yun ang maganda kung nakuha mo si Doggy USDT. Tulad nito, kung meron kang trailing, yung etong klaseng, ano, what you call this, trade. Kung ito yung pinasukan mong trade, trailing stop, pwede, no? Kasi, pwede ka rin mag-stop limit, stop market, yung sinasabi natin kanina, no? Stop market, ito yung stop price, okay? So, yan yung ano niya. Ang stop market, parang ano na to, sinasabi ko kanina na buy stop. Stop market, kasi ilalagay ka ng price dyan. Ito yung buy stop na sinasabi ko kanina. Stop limit. Magkaibang pangalan nito sa Forex eh, kasi may stop limit, buy stop limit, mga ganun sa Forex. Ito naman, yung market stop, yun sinasabi ko na kung ano yung presyo na nasa taas kung buy ka. Okay, so yun ang mangyayari pag trailing stop. No? Itong post only, ewan ko paano to. Post, siguro yung post kasi pre-post, pag-close ng market. No? Pag-close ng market, siguro. Hindi ko pa nagamit kasi yan eh. So, trailing stop. So, tandaan nyo, pag si Doggy, pag ganitong spike ni Doggy, nag-trailing stop ka, sakali, momentum trader ka. So, ang gagawin mo, bibili ka sa breakout. So, ang gagawin mo dyan, yung trigger mo. So, bibili ka ngayon, sakali, positioning. And then, magkano yung i-measure mo tong ganito? Sakali, ang gusto mo lang ibalik sa market is mga ganyan lang, 10%. Okay? So, na-trigger na yung ano mo. Ngayon. Boom! Lumipad ng 10% si Doggy. Okay? O, bumalik si Doggy. Hindi na. Pagbalik niyan, hindi na uangat yung trail stop mo kasi bumalik na. Ngayon, lumipad na naman si Doggy. So, kumbaga, double na. Double flight. Okay? So, naging ganyan na. Ito yung trail stop mo sa ilalim. Okay, lumipad na naman si Doggy, 10% hanggang ma-stop out siya. Ganun. Hanggang na-stop out ka.
So, pag natulog ka, pwede yun. Pero ang problema ng trailing stop kasi, masyadong cho-choke yung trade mo. Yan ang problema niyan. Yan ang mahirap sa trailing stop. So, that is nangyari. Negative, negative, negative. Tulong positive. $4. So, tingnan natin yung si Kisensi na yan. Si Alpha and Doggy. 4 hours, wala. Walang gagawin. Yan lang. Si Alpha, wala rin. Maganda yung takbo ni Alpha eh. So, tapos na tayo kay ano, sa Binance Futures. And grip trading, place order, wala. Hindi pa alam yan. So, coin futures, pwede ka rin magbumili ng coin futures. Pwede ka rin mag-margin futures, coin margin. Ang ibig sabihin ng coin futures is, hindi siya perpetual futures. Kung ano yung nasa market, yung nakita nyo dito, coin M. Yan na. Togi USD. Yan. Meron din siyang cross and isolated. Meron din siyang mas maliit yung leverage ni coin futures kaysa perpetual futures. So, meron din siyang margin. I-click mong ganito. Meron siyang DeFi, SDM, margin. Ito si DeFi. Anong tawag ng DeFi? Decentralized fiat pala. Ang hot ay kung ano yung mga hot ng crypto ngayon. Nakita nyo, sa hot naman, parang watchlist ba? Baga, tingnan na nawala yung ano po kasi hindi naman ito po yung features. Hot, kung ano yung mga hot na crypto ngayon, ha, nakikita nyo. Ito lang yung napili nila. ADA, Doge, Link, BNB. So, si ADA quarterly. And then, dito sa BSC, parang tawag nito, parang protocol to eh. Kasi merong ERC ba yan? ERC, si, basta iba't ibang ano yan, di ko sila programmer. So, pwede nyo pag-aralan yan, search nyo sa Google, NFT Zone is a group of tradable non-fungible, parang may punje pala to, token projects, NFT. So, yan yung mga USD Perpetual. Dito tayo sa USD Perpetual. Yan yung mga trades na pwede nating tingnan. So, mag-search tayo ng crypto. Lahat ng crypto ngayon, kung ano yung pinaka-best setup. Hindi kasama sa aking ano, kasi nakabili na ako ng iba. So, si Alpha, breakout sa daily. Kung gusto yung mga long-term hold, pwede si Alpha. Breakout na siya. Bake. Si Bake, pwede rin yan. Wala sa ano. So, long-term hold, short-term, i-splits kayo natin. Hindi ako gagamit ng mga support resistance sa dynamic lang gamitin ko sa kabila 4 hours. Okay, so, ang dapat kasi meron kayong multi-time frame din eh. Kasi, sakali, dito sa daily, nakikita ko, ganito yung daily, pabagsak, no? So, what is the effect of multi-time frame? Nandito yan eh. Kumbaga, itong time na to. Kinantay na yung cursor. Yan. Boom. Dito. Okay. Pabagsak. So, anong gagawin natin? Kung sa strategy ko, dito ako mamimili. Dito ako bibili. Dapat, makita nyo kung ano yung pinaka-optimum na entry. Kasi si XRP, nasa low ko si XRP dahil nang double time frame ako kay XRP. XRP, nung time na bumagsak sa XRP, nag-trade ako ng XRP, hindi pa siya bumagsak. Namili ako kay XRP. Nasaan ba si XRP? Doon tayo sa orange list, mas mabilis. Okay, where are you, XRP? Okay, nandito. So, that time na bumagsak si XRP, this time, nakabili ako dito. Ginawa ko, di ako nag-daily,
ginawa ko ganyan eh, pabagsak si XRP ng time na yan. Then, tumingin ako sa 4 hours. Tapos, sabi ko, nung 4 hours, parang ginanon, biglang kinain. And then, tumingin din ako sa 5 minutes. 5 minutes. Anong ginawa ni 5 minutes? Kaso, pa-back test pala to. Mahirap itong ibalik. Tingnan nyo si XRP sa 5 minutes. Okay. So, nakita natin, grabing bagsak. Boom, bagsak, bagsak, bagsak. So, ang ginawa ko, wala mo na, wala mo na. Wala mo nang bili kasi nandyan sa ilalim ng mga linya. And then, si 5 minutes kasi, maraming fake outs, di ba? So, ang ginawa ko dyan, pagbalik ko, dito na time, bumalik agad ako sa higher time frame. 1 hour na naman. Ang combination ng mga time frames ba? Tinignan ko sideways, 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 sideways. Sideways umangat, boom. Nag-trade ako nyan, nag-trade, stop out ako nyan. Boom, bumagsak dito. Ulit, kuha ako dito ulit. Dito, pag breakout dito. Then, ride. Ride. Then, take profit dito. Kasi meron TP. Meron akong ginawang TP. Kay XRP. Ganyan yung strategy. Daming crypto eh. Daming crypto. Yung best crypto ngayon. Ang tapos i-sort mo ng ganito by color si ano trading view. Pwede yung ang ibig sabihin ng orange, yan yung mga setup na gusto ko. Yesterday, tinignan ko. Si Acro, kung sa daily time frame is not a good buy. Sa 4-hour time frame, it's a good buy. Sa 1-hour time frame, it's a bounce if kung babalik to kaagad, maging green to or spinning top, okay siya. Si Alpha is a good hold for early, kahit sa early, sa day, sa 4 hours, nakapasok na ako kay Alpha kanina. Dito ba ako nakapasok kay Alpha yata? Kanina o kahapon, kahapon pala, sorry. And then, daily perspective, kung meron kang long term na hold, is maganda si Alpha kung meron kang wallet na cold storage or hot wallet. So what is the difference between cold storage and hot storage, hot wallet? What is a hot wallet? Ayan, pwede nyo search ano ibig sabihin yan. Hot wallet refers to any cryptocurrency wallet that is connected to the internet. Okay? So, ibig sabihin, cold storage refers to any crypto wallet. Meron akong crypto wallet na Nano Ledger S. Binili ko to mga 5K megit dati. Ito yung wallet ko. Ganito. Ngayon, mura na lang pala. Ito si Nano Ledger S wallet. Kung gusto nyong long-term holder kayo, yan si Nano Ledger S wallet. Pwede nyong bilhin. Kasi ayan yung cold storage, hindi siya ma-hack. Kasi nga, tinatanggal mo sa computer. Ang disadvantage niyan, pag nasira to, walang problema pag tinago mo yung hash key. Meron siyang papel kasi. Nakalagay maraming mga pangalan doon. Nakalagay mga 20 yata yun. Nakalagay, nakalista. Dapat huwag mong walain yun kasi once masira to, pwede mo pa siyang ma-retrieve. Bibili ka ulit ng Nano Ledger wallet. Using your hash key, mga keys, crypto keys, mga tatago mo lang siya, and then, pwede mo ma-retrieve. Ang advantage naman nito, kung marami kang pera, lalaki yung pera mo, billions na, sakali nag-invest ka noong 2012, yan, natago mo lang dyan, dandaanan mo lang pag-withdraw. Kasi nga, ang alam ko sa bank is, pag nag-deposit ka ng mga 500K sa banko, sa isang araw is ma-question ka sa AMLA. Maliban na lang kung meron kang proof na nag-trade ka ng crypto or ano pang klaseng ano. Kung wala ka may proof, delikado ka. Yan yung disadvantage. So, kung nanonood kayo ng billions sa Netflix, tingnan nyo, si Bobby Axelrod, napanood ko na yan. Yung mga binibigay nila sa staff nila, bonus, is cryptocurrency. 1 Bitcoins, 10 Bitcoins, yan yung binabayad nila sa employees nila. So, yan yung si Aave. Aave is good.
Pero hindi mo masabing good. Bakit? Kung sa daily perspective, meron kasing double top. At saka kung sa line break perspective, tingnan mo yung ano, daily. Yan. Diba? Maganda to pag nag-close to bukas ng malakas. Ibig sabihin, malakas, tingnan mo yung volume kung malakas. At saka nag-breakout kasi sinusuportahan niya yung price action mo. Tingnan mo sa 4 hours, okay? 4 hours naman, pag nagsarado to kasi 5 minutes na lang, may possibility babagsak to si Aave. Kasi sa aking tawag nito, strategy, pag nag-resist sa gray, so may possibility babalik. Pero once nakabili ka dito sa baba, ang gagawin ko dyan is mag-trail stop na ako dito. Hindi ko muna siya i-take profit kasi meron pa rin times na diretso siya. So, masakyan mo lang yung move. Sa early is bounce din. Mag-close ng ganito. And then, ang tinatawag kong bounce play, tandaan nyo rin sa price action yung bounce play, nakita mo. Kita nyo rito. Kung tanggalin natin yung anong mga klaseng bounce, gawin mga bounce. Sakali nyo. Ito yung mga strong bounce. Boom. Boom. Bumagsak. Boom. Breakout. Baga yung swing niya, swing high, na break niya dito. So, meron ka ng gauge kung saan ka mag-trail stop. So, pwede mo i-trail stop dito sa swing low or sa candle low. Yan yung strong bounce. Pero, kung sa PSEI sa Pilipinas, nakikita ko sa Pilipinas, dalawang candle, 1, 2, break, balik. Pag malakas. Pero pag 1, 2, 3, boom, balik, balik. Yan yung sa PSE. Mahirap sa atin eh. So, CBHI sample, green. Default. Sa PSE, pangit yung PSE ngayon, no? Oh, tingnan mo. 1, 2, boom. 1, 2, boom, buwang. Balik. Bagsak. Yan yung price action sa Pilipinas. Ayan. Boom. Balik. 1, 2, 3. O, ano? 4, 5. Bagsak na. Diba? 1, back. Angat. Balik. 1, balik. Balik. 3. 1, 2, 3. Balik. Hindi na bumalik. Bagsak. Diba? Okay? 1, 2, boom. Malakas yan. Pwede mo siyang gamitan ng mga ganyang technique. Mga pinagbabawal na technique. Pero yun ang tandaan nyo. Mag-trail stop kayo lagi. So, meron akong video dyan sa YouTube channel ko. Dyan, tingnan nyo sa PSE. Kung gusto nyo mag-trade sa PSE, may stop loss si AAA Equities yung ginamit ko sa trading sa PSE. Kasakay tayo ka BHI, biglang nung tayong binagsakan, matagal na tayong hold ka BHI. So, yan yung sa PSE. Mamaya, kung nandiyan pa kayo, buhay pa, maganda tayo sa PSE. So, eto yung si Aave. Okay, kaya nilagay ko sa watchlist. Bakit? Bakit? Tingnan ko to bukas, si Aave. Tingnan ko yung close niya. Kung anong mangyari dito sa daily. Kasi, kung sa 4 hours tayo magbase, pabagsak, no? Yan yung tandaan nyo na hindi lang isang time frame yung tingnan nyo. Kasi yung kung isang time frame lang, masyado kayong nakatingin lang. Para bang short term perspective lang yung tingin nyo. Naisip nyo na, ito naman, saglit lang ako, lalabas ka agad ako, diba? Isipin nyo rin yung mga fees. Kahit nagtitrade tayo, isipin nyo rin yung mga fees. Fees for trading. Yun ang kagandahan ng futures kasi meron nga leverage. Pag tama naman yung direction ng trade mo, pero pag hindi, yun ang mahirap. So, si Doggy is I'm still holding, nakita niyo man kanina. Tingnan natin sa daily, ayan ang maganda kay Doggy. No? Malapit na siya sa resistance. Yan yung babantayan natin. Kasi, once, eto, resistance din yan, no? Yan. Kung tingnan niyo si Doggy, yan. Lumabas, di ba? Lumabas. Kinatok ulit. Basta ganyan, ang inisip lang natin, pag ganyan maraming katok, ganyan maraming kinakatok, at saka
tulad niyan, spike volume, volume spike. Isip natin, babalik na siya. Pero minsan, or most of the time, inubos na yung shares dito eh, sa taas. Baga, meron siyang nakalagay dito. Pag kinatok ulit yan, pwede nang maglipad yan. Kasi nga, yung shares na marami dyan, ayan o, bumagsak, di ba? Tapos binili dito. Boom, bumalik. Tapos, umangat. Pag nag-breakout dyan, and see you sa mataas na presyo. Yan. So, tingnan natin yung close bukas. Ano mangyari kay Doge? Meron pa siyang isa dito. And then, meron pa siyang pinaka-high ngayon. Recent high. Boom. Yan yung mga titingnan natin na price kay Doge. So, kaya nilagay natin sa watchlist si Doge. Si Storje. Oh, Storjak to. Storje ba to? Si Storje, maganda siya sa daily, no? Bakit nasabi ko maganda? Maganda siya sa pagposisyon. Hindi siya ibig sabihin momentum. Pero, tingnan natin kung ano mangyari sa close ni Storje bukas. Mayari, boom, yan. Diba? Kung tingnan mo yung line break, so, ibig sabihin, tanggalin mo yung chaos sa yung mind. Nakita mo yung clear path ng mga trading crypto. Nakita mo? Swing high. Okay? Sa line break, ayos, no? Kumbaga, walang indicator, Sideways, okay? Kung guguhit ka ng trend line, okay? Ganyan. So, ang possibilities nito kay Storje, kung sa aking indicator, is ang aking expectation, pag nag-close to bukas ng ganito, so, tandaan nyo, ang open ng crypto, kasi 24/7 to, kung sa Pilipinas ka, GMT plus 8, ibig sabihin, 8 o'clock in the morning, ang open ng crypto, 8 o'clock, kung sa Pilipinas ka. Okay, so ngayon, ito yung hinintay kong close bukas, pag pumasok ako dyan, pag hindi nag-breakout yan bukas, mag-risk ka ng ganito kalaki, pero kung sa basta ang expectation ko nito, kung ganito na, lalabas na ito bukas, lilipad na ito papuntang gray. Kung breakout ni gray, ibig sabihin, trail stop ako doon sa ilalim ni gray. Sa 4 hourly perspective is, palabas na siya, no? Palabas na. So, dahil risky, kung risky ka, pwede ka na pumasok. Ganyan, pero gusto mo ng, ano, ng, bakit lumabas? Lumabas nga. Gusto mo ng conservative entry, hintayin mo yung close bukas, no? Okay, 5.43%. Kasi at mangyari niyan, kung babagsak, kung babalik dito, so meron pa siyang balik na ano, na 4 hours, babalik siya, 5.41. Dahil ako ay aggressive, papasok ako $30. Storje. 5.41. Gagamit ako ng leverage. Storje. Naghang na naman. Storje USDT. Okay. 4 hours. Gagawin ko kay Storje is ano? Mabagal siguro ito, Storje. Storje. 5.64. 31 na siya ngayon. 31 divided by 5.64 divided by 20x. So, times 5. $1.37. $1.37. 20x lang yung gagamitin natin. Hindi tayo lagpas 50. Ano yun? $1.37. Market. Ano natin tayo yung stock. So, lagpas siya ng 23. Bakit gusto niya sumabay? $1.37 buy long. Boom. Okay. So, we're in. Storje. So, ang stop loss ko is baba. Kano yung stop loss niya? 204. Ang low niya dito, low. 20469. Dito sa kabila. 2044.
So 2046920402 lang. Stop loss 204. Paano itong fund manager yung ginagawa ko eh? Long term to, long term. 204. So, kung matalo ako, $1.39 lang. Kano ba yung total, ano ko, wallet? Total from $8.15 to $8 to magkano ba ngayon? So, magkano na? $47, kanina $50. Let's see. Bukas, pagkapagising natin is it's flying high to the sky. Maybe tomorrow is a very bull run. Pero yung doggy, yung pinakamagandang ano dyan. Kung gusto nyo mag-paper trade, pwede rin yung sabayan yung real port nyo. Ito yung ginagawa ko eh. Para forward testing, malaman natin yung 2% risk dito sa paper trade. So, $50,000, $10,000 positive dollars, yung iba negative na $200, $159, pero di pa na-stop out. Baka mag-green to lahat bukas. So, yun na, si Store J. So, ang gagawin ko kay Store J, nasa orange na siya, no? I-arrange ko na lang mamaya. And then, si Ethereum, nasa watchlist ko rin si Ethereum. Why? Oh, why? Because si Ethereum is ganito. Si Ethereum, di maganda sa para sa akin. Di maganda si Ethereum sa futures. Maganda si Ethereum sa long-term hold. Based sa daily chart niya, okay siya. Bilhin. For now. Pero kung bababa kasi for early is... Walang bagal ang galaw ni Ethereum eh. So 1 hour, okay. So... Malamang meron nag-ipon dito ng lakas. Pero si Ethereum parang hinaanaran ako kasi Ethereum. Ito si FTM. Ang pinaka-optimal entry ni FTM is either here or here. Sa ngayon, hindi mo nakahabol sa ganyan. Shadow ng lipad si FTM. So 1 hour. O oh, yan, ingalo na. Abot si Storge. Maka-breakout lang yung Storge sa 1 hour. O. Oh. Kung may pullback yan, siguro dyan, dito. Okay, so si FTM, hindi nabibilhin, breakout, malakas ng breakout. Si Kaba, ito yung maganda kay Kaba. This is it. Kaya bumili ako. Si Kaba, kasi negative pa si Kaba, negative $0.72, negative 33%. So, nakita nyo 33%, pero negative 72% lang kasi naka-risk manage tayo. Sa 4 hours ni Kaba, yun, kinakabahan na. Nag-resist pala dito. So, 1 hour, bakit ganun? Okay, pullback. So, ito yung matindi. Dapat, kung sa 1 hour, bumalik, dapat balik niya, ganun, paangat. Biglang breakout ba? Kung wala, nahirap. Si KSM, maganda rin si KSM. For now, because, hintayin mo ng... Bumili na ako eh, kay KSM. Bili na nga kay KSM. So, pero depende lang sa close bukas. Pag nag-resist dito sa daily, sa, hour, sa 4 hours yan, parang tingnan natin kung ano yung significance ng daily and 4 hours. Tingnan mo, ito yung resistance eh, si gray line, yung kung sa indicator resistance. 4 hours. Oh, ayos. So, dapat, kung sa aking indicator, dapat ito breakout to sa gray. And then, ma-breakout pa ito dito sa indicator sa daily. Mo. Kung itatapat natin si ganyan indicator sa 4 hours, yan o. Oh. Ito yung high ni gray o. Oh. Diba? So, dapat, itong 4-hour candle na to, or dalawang 4 hours, dapat breakout kay gray line. Pag wala, delikado sa bagsakan. Okay, so KSM. Meron akong posisyon dyan. Si Cote, hindi pa kasi nag-resist sa gray. Sa 4 hours, mahina. Sa 1 hour, mahina rin. So, siguro sideways muna siya. Theta, mahina din sa 1 hour. 4 hours sideways.
Boom, pero ito sa daily, okay. Okay siya sa daily. Bakit? Parang, ano na siya eh. Nagsusupport dito eh. Ganito, pattern. Siguro may babagsakan to. Kung hindi to mag-breakout, siguro bukas babagsak to. Tingnan ko na lang. Yung stop loss ko para malapit na ma-stop out. Si, ano lang, si Theta. Theta, XMR. No good. Si, yun, Anfi. No good. Si Hot. Masyadong Hot. Si Dot is, this is Polkadot. USDT. So, bumili ba ako kay Dot? Wala. Dot, no. Sa daily, kung mag-resist to, may pullback pa to siguro. 4 hours. 1 hour. Ah, mabagal. Mahina ang klase nila lang. Si Bitcoin. Bitcoin, may pullback to. Meron. Kung hindi to ma-break bukas. Kung ma-break out to, okay. Siguro merong consolidation at the highs. Pwede. Si NIO sa daily, maganda. Maganda siya. Sa daily. Pero, sa 4 hours, mahina. So, ang hintayin sa 4 hours, breakout dito. Sa gray. So, si NIO, pag mag-breakout sa gray, so tandaan nyo, may lipad yan. Ito naman si Litecoin is pabagsak sa 4 hours. Kaya pala. Okay, so, ang hintayin ni kay Litecoin, breakout din sa gray, malapit na. Malapit na si Litecoin. Si Badger USDT. Oh, pabagsak. So, tandaan nyo, yung higher time frame yung pinaka-best. Ito si EOS, maganda. Sa daily, kasi nakalabas siya sa, ano eh. Bagay yung combination niya dito. Nakalabas siya sa violet line, naman dito sa, ano, gray line. Pero, hindi pa rin natin alam, kasi, parang pointing downward. So, dapat meron tong matinding paglabas doon sa, ano, pag-angat. Ito naman si ADA, Cardano, for now, hindi ko pa siya type. Kasi hindi pa siya type eh. Pangit siya sa itsura pa. So, yan. Siguro kung mag-hold dito sa taas, siguro. And then, mag-break sa gray, pwede na. Ngayon, hindi muna. Si D, si Anchor. Yun, nag-resist na si Anchor. Kung ganito yung kandila ni Anchor bukas, so may possibility itong babagsak dito. Kung hindi, kung breakout yan ngayon, okay. So, maganda. Pero, huwag muna. Si Dash, USDT. Ito si Dash, matindi rin itong galaw ni Dash. Nakita nyo yung mga stop hunting ni Dash. So, maganda rin si Dash sa hold, sa hold holding siguro. May, so, SFP, si Dent, pangit, si IOTA. Si IOTA, sideways pa siguro to si IOTA. So, 4 hours, sideways rin. Si Tron, Trix, Tron, USDT, TRX. Oh, maganda rin. So, hintayin muna natin breakout sa dito. XRP. XRP. Breakout. Pero nag-sideways. So, 4 hours. Wow. So, ang hintayin natin kay XRP kasi breakout, then sideways. Naghintay na lang ito ng mga tinding balita. Siguro mga breakout yan. So, ganyan. Yan, pag bumalik yan, papasukan ko yan. Tapos stop loss ko rito. Hindi na natin pasukan si XRP. Hent, HNT, pangit. Uni, pangit. FLM, wow. Good. Good, good, good. Oh, nag-resist. So, hintayin natin mag-consolidate sa highs, sa daily siguro. But if pasok, no good. No good. Dami din yan ito. Move drawings. SC. Ito si SCU. Resist dito eh. Dalawa pang resistance. Si gray pa tapos si violet. So, baba, no? So, hintayin natin mag-break sa gray sa 4 hours. O sa daily, mag-break dyan sa linya na yun. CRB. Yan, CRB. Maganda to CRB. Para itong sasakyan. Okay.
So, breakout sa gray. Nakabili na ba ako si RB? Si RB wala. Okay. Talintayin na natin yung 4-hour mag-close. Parang mag-close na ito na matindi. Yan. So, nag-breakout dyan. Okay na yan. MTL. Wow. Sideways sa 4 hours. Oh. It's starting to... Kung positioning ka, pwede rin. Positioning. Ibang klase lang to si MTL eh. Parang si, ano, isang araw lang, oh. Boom! 220%. Boom! OMG. Grabe. 454%. Kung naka-leverage ka ng, palagay natin, mga 20. 454 times 20 divide 100. Kahit $1 lang tataya mo, $90 ka na kagad. 4,000 pesos ka na kagad. Pwede na. Position ka kay MTL. Hindi mo na. Hindi mo na. Siguro hintayin ko muna mag-ano. This breakout. This one is the culprit. So, ma-breakout yan. And then, dapat hindi mag-resist sa gray. Hintayin ko kay MTL. Si Chilis, napasok rin ako na ito the past few days. But, hindi nagtagal yung pasok. Take profit ka agad. Si Dodo. Oh, si Dodo. Meron itong mga Facebook page si Dodo eh. NKM. Ito maganda. Ito yung stock entry ko eh. Baga, mag, ano to, mag, parang ganun curve tong orange. And then, ito nag-breakout sa gray. Yun. That's it. Ganda rin yan. Kasi, ito, pullback siguro. Pullback. Pullback, then kung malakas yung trend, yung pullback signal niya, ayos siguro to. Okay. Burger. CHR. Wow! This is the best setup I've ever seen in my entire career. Wow! So I'm gonna wait this. Mag-wait pa ako ng... Kasi breakout, biglang binalikan, no? Tapos breakout. Ano wala kayo? 61%. 15%. Optimal entry. No, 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 no. So, siguro, hintay ako ng pullback. Tinan ako bukas. Lagyan natin si HR. Maganda rin itong commission naman ng SPM pala minsan. MKR. Lana. Boom! All-time high to. Hindi pa pala. Yan yung matinding ano. Weekly. Ayay! Ang lakas. Dry. Ang lakas oh. Daily oh. Daily oh. Tindi. Pero pa may na yung volume. Okay. Watch list. NPR. Nangyari. 4 hours. Okay, so may possibility na, boom, kung mag-resist, babalik, boom. Kung hindi mag-resist, steady, 4-hour chart, ayos na. So yung stop loss ko sa baba kung may breakout. May malakas to. Kasi, tingnan ko, nasa part ng ano to eh. High top crypto. Sabi yung top crypto. Hindi, Matic pala, Matic. At saka si Sol. Nabasa ko lang to si, ano, si Matic and Sol sa CoinMarketCap. Yan ang possible na pang long-term hold si Matic and si Sol. Ito daw yung pinaka magtatap na crypto. Hindi natin alam. Baka alam ng mga analyst yan. In the coming years. Parang galagpasan niya yung top 10 na crypto market cap. So, nasaan na tayo? Si Sol. Ayun sa men. Anchor Dash, FLM, BLZ, Big, Burger, CHR, MKR, si Sol. Ganda rin talaga pattern ni Sol. No? Matindi. Ito si Sol, yung itong pinakamabilis nag-recover. Eh. Ang nagbagsak siya. No? Sabi. Dito yata yun, dito. Eh. April 18. Grabe, hindi ko ito nabantayan. Sa work kasi. Pagbagsak, boom.
Balik ka agad. Wala nang balikan. Diretso na. 149%. Paano ko nakuha ko to? Kaso hindi eh. Okay lang. Hindi mo makuha lahat eh. Gonna catch them all, Pokemon. So this is a good setup. Bukas, kung mag-close ng ganito. Huh? So, tingnan ko lang kung mag-hold bukas. 8 o'clock in the morning, yun ang close na market. Yun din panabagong candle ng form sa daily. Yan yung sa ating ano. Si ako, alanganin pa. Si Comp, wala na, nakalipad na. Mataas yung presyo, pero kung lumipad naman ito, si Comp. Mabagal din, pero okay din. Parang stable siya ba? Hindi siya, depende, hindi siya bigla ang, ano, tulad niya, bagsak. Sana. So, si TRB, si Atom, si Ban, ganda si Ban, as for us, as a daily, pangit. Kasi baba eh. Kasi baba. Masyadong malayo yung gap ng ano. Ethereum. Tapos na yun kanina. Breakout ng Ethereum. Si Band. SRM. Wow. SRM is a bounce. Kung mag-close ng ganito bukas, okay. Kaso yun nga. Hindi pa siya nag-close ng malakas. Dapat hintayin ang close ng parang ganito yan, breakout dito. Yan, tama. So, si link, chain link, pwede, sa daily. For us, pwede. Kaso si chain link, nakakatakot si chain link. Pag hindi mo ito i-trail. 6%. Huwag nang masyadong maraming i-trade. Dami ko nang tinirin. Tingnan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Magkano ko matalo ito lahat? $1. Ito palagay 1.73. 2. 4 naman ito. So, magiging 4 minus 2 is 2. 4 din. So, 6. 6, minus 2, 4, minus 1, 3, minus 1, 2, minus 2, okay, break even. Pag bumagsak to lahat, break even. Yun na muna ako bibili. Chainlink, maganda si Chainlink. Yung mga updates ni Chainlink. Bakit yan ang galawan? Grayscale chain link trust up 41% since February. Bitcoin stable around 54,500 while XRP skyrockets 50%. 50% weekly? Sure, XRP? Yeah. Ganun kalaki. Silica. Ito si Silica, maganda rin project ng Silica. Eh. Pero for now, si Silica is alaganin pa. Darating yung panahon yan. Si Lina, ito yung maganda. First time adoption, Lina. Wala nga lang masyado namiling siguro kay Lina. Sipin nyo kung abutin ni Lina to. Itong tuktok na to. Bakit yun? From there, 55% lang pala. Hindi. 89% kung abutin. So, ibig sabihin, possible pala na abot ng 1 or ito yung ICO price ni Lina. Maganda si Lina, pattern ni Lina. You know, yun, sa daily. Yan yung tinding resistance. So, meron kang risk to reward na kung papasok ka,
Ay, ganyan. Pag 19, 30, 40, ah, pangit. Bilang relax lang kay Lina. Lagyan natin sa watchlist. H-bar. Si Zcash. Matinding balik rin ni Zcash. Zen. Sushi. Zen, Zen. Bounce. Low, low. Low. Tingnan natin bukas kung anong itsura ni Zen. Kasi dapat matindi yung close niya. Parang mabagal. So, okay yung itsura niya. Sushi, pangit. CBC, pangit. Complete blood count. CBC. CICX, pangit. Ava X. Ano yung Ava X? Ava X. What is Ava X? Ava X. DeFi. Grabe nung itong breakfast. Parang nag-usis eh. Ah, mangat na pala si Ava X. Just watch this. Si DeFi LRC XTZ LRC. Pangit. XTZ Remove Drawings. Boom. Trezos. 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 Boom. Ayos yun ah. Ayos, sideways, pangat na rin. I-watch this natin si Tezos. RDN ZRX. Bakit hindi ko rin yung daily? Oh, it's starting to go up. Siguro sideways na rin. 4 hours. Yeah, sideways na. So, breakout yan. Okay. ZRX. Oh, it's going to go to resistance. It's not good. It's no good, it's no good, but it's no good, it's no good. OMG, OMG, Omis Go. Maganda. Pa resistance. Ito si Phil, pag lumipad to, ilang klase rin to si Phil. Oh, sabing lipad ni Phil this time. 1, 2, 3, 61, 152%, 200%, and 300%. Grabe. Oh, abutin to. Lapit na pala maabot. 1,800%. Ganda to si Phil eh. Pilipinas to eh. Phil. Ano ba pangalan ng Phil? Watchlist. SKL. No good. Parang alam namin. RSR Reserve Rights. Reserve Rights to yun si RSR. Pangit dami yun. Harang. BAL. Bitcoin. BTC USD. Wala na. Parang babagsak to. Kung babagsak to si dito, sabi, yung close niya, likado to si Bitcoin eh. Nangyari niyan, kung babagsak to bukas, ganyan, boom. Magiging ano to. Baka babagsak pa to. Ganyan. Kung hindi niya bawiin ka agad. Babagsak ng gano'n, babagsak. So, mga... Gano'ng kalaki yung babagsak niya kung sakali. Si Bitcoin. Saka alam babagsak siya ganyan. Ano yung template nito eh? CASD. Boom. Pag bumagsak dyan, boom. 32,000. Lalim. Mag-take profit. Bitcoin dominance. Oh my gosh. It's going down. FTP Pentrox.
FTX. FTX. Boom. Bounce. Boom. Oh, maganda rin. So, ito yung hintay na breakout. Ito. BTCB. Bitcoin, USD, BTC, Ocean. Dagat. Pangit yung dagat. Sideways. Sideways. So, ito yung hintay na breakout. Ocean. Litecoin. Bitcoin Cash. This is Bitcoin Cash. Pero hindi. Okay pala to. Bitcoin Cash. Pero ayoko mag-trade ng... Depende. Depende sa itsura. Bitcoin Cash. Kung ano mangyari. Bukas or next days. Parehas lang to. Matic. Matic. Wala ka Matic. SNX. YFII. SNX. BTT. BTT. 4 hours. Luna. Algo. ADA. Cardano. Pangit. Cardano. Yung breakout si Cardano. Yan ang lakas ng breakout ni Cardano. Grabe. 595%. Tumo. But. But. OGN. Ren. Si Ren. Bell. Okay, Bell. Rebels, Rift, Spark, BNB na to, Bet, Bet, pangit din, Stella Lumens, ganda, breakout na siya eh. Pero kailangan pang breakout ng pangalawa, sa indicator ko baka dito. Oh, naglaro pa siya eh. So, waves. Waves. EGLD, ESDT, lit. Lit. Sa baba, pangit. KNC, papuntang langit na rin daw. NIM sa baba pa. ENG XRP XRP USD naman eh. Naka-watch this ng USDT. Rune Rune Conscient. Ito babagsak to. Last possibility. CTK One Tomb SXP na palabas. Nice one. SXP SD. 1 inch. Pangit ito bagsak. OMT. Oops. Hintayin mo back out. Sun. Parang ganun din. Sun. Alice. Yan. Naka-back out. Ah. Si Alice. Parang ICO to. Bago lang pala to. Si Alice. Alice is a wonderland. Alice is a wonderland. RLC. Mana. CHC. VCRX. 1. SCANX. IOS. Bumagsak. AGI. AXS. PTS. USD. And that's the end of our story. So, gabi na pala. Madaling araw na. So, next. Bukas na ulit. Bukas ulit. Tapos na tayo sa crypto. Mag-live trading tayo kay crypto. Siguro pag-gising ko. Mag-live. Live trading. Live trading. And stock picks. Para sa PSE sa Monday. And sa kung nag-trade kayo ng mga US markets.
Meron ako nakalistang green card dito. And then meron akong green na pangalist sa stocks sa US. Bukas natin to i-analyze kasi ngayon nantok na rin ako. Gabi na pala, di ko alam. Umaga na pala. Good night everyone, and this is Success 45 Trader. See you again next time.